Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye ka. Wow. Bye-bye. Bye-bye ka. Wow. Hello, hello. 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 Test mic. Okay. Hello. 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 Test mic. Okay. Hello. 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 Test mic. Okay. Hello. Hello, hello po. Okay, sa mga dumalaw po sa aking bahay. Kumusta po kayo? Wait lang po. Kay Latino Pinay. Hello, amiga. Hello, sis. Oy, lagi rin po akong nanonood ng iyong LS, sis. Kailangan ko nang mag-ipon ng watch hour. Wait lang po ha, lalagyan po kita ng jacket. Latino Pinay, shout out sa iyo. Salamat po sa pagbisita. Thank you. Okay, salamat. Okay. Hi amiga, Pinay Ninja ni Latino, Pinay Family Vlogs. May jacket ka na po, Latino Pinay. Salamat po sa pagbisita sa aking bahay, sa aking LS. Yan. Good afternoon sa lahat. Pa-share naman ako ng aking LS mga kaibigan at tayo po ay magbubukas ng aking bahay para po sa mga nais mangisda at maglapag. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. Okay, sa mga nandyan po, maaari nyo pong i-share. Yan, mamaya-maya po pwede nang mag-isdaan at lapagan. Huwag lamang kalimutang tamsakan si host. Ayan, thank you so much. Salamat. Hello, hello, hello. Hi, hi, hi. Medyo delay lang. So, try ko lang ang StreamYard
baka may gustong magpaangat. Ayan, pwede. Copy link. Okay, then pwede pala ito, tapos yan. Okay. So, yan po. Hello, hello. Magandang hapon. Okay. Hello, hello. Your computer is low memory. To restore enough memory for programs to work correctly, save your files and then close, restart all program. Yan, short memory na ito. Yes, yes, yes. Hello again, Latino Pinay. Latino Pinay, salamat sa suporta. Salamat po, salamat, salamat. Thank you. Okay. Pwede pong maglapag ng inyong mga bahay. Ayun, okay. Yung aking mga alagad ipapasok ko para madikitan din at maya-maya'y pwede nang magsukli. Salamat. Carol Lau in host. Okay. Hello, Carol Lau. Welcome. Shout out kay Carol Lau. Medyo delay lang ang pasok dito sa StreamYard screen. So, dapat may another cellphone para nakikita ang pumapasok. Shout out po kay Carol Lau. Thank you sa pagdalaw, Carol Lau. Maaari ka nang maglapag ng iyong bahay sapagkat ikaw ay meron ng jacket. Thank you so much sa pagdalaw. Shout out kay Carol Lau. Salamat. Hello po. Yan. Thank you po sa pagdalaw. Yan. Tamsakan nyo naman po si host. Yan. Tamsakan nyo naman po. Yan. So, kailangan tamsakan si host, mga kapatid. Yan. Thank you. Sabi ni Carol Lau. Carol Lau, kumusta ka naman dyan? How are you? So, kasi simula ko lang ng aking live stream. Share nyo naman ang aking live stream ngayon. At nang tayo ay dumami sapagkat bubuksan ko ang aking bahay
para sa lapagan at isdaan. Yan. So, padamihin natin. For now, kailangan nyo munang ilapag nyo ang inyong mga bahay dyan, mga kapatid. Sa mga nandyan na, lapag kayo para po maya-maya pagka dumating ang ating mga bisita, makikita po nila ang inyong inilapag. Yan. Thank you so much. Salamat, salamat. Ano lang ako, share ko lang. Yan. Shout out sa aking 5 million na bisita. 5 million in the house. Thank you so much. Pasok lang kayo, pasok lang. At kayo'y makipagkumustahan kay host. Huwag kalimutang tamsakan si host ha, mga kapatid. Ayan, meron tayong bisita ulit. Tama ba ako? Okay, wait lang. Hindi pa nag-a-appear. Dali. Okay, meron ditong pumasok. Joanne S. Hello, Joanne S. Mapintas host. Dan tamsak. Pa-jacket po. Okay. Wait lang, Joanne S. Saglit-saglit lang. Aguray kan, although Bicolana ako. Pwede ako nga mag-Ilocano sa iyo, sandali, at bibigyan kita ng jacket. Mabagal-bagal pa itong lumitaw. Yan. Yan, sandali. Bakit hindi pa lumalabas? Show. Ayun, doon naman na show naman dun. Bakit ayaw pang lumabas ni Joanne S. dito sa akin para mabigyan ko ng jacket? Sige pa nga, mag-ano ka pa nga, Joanne S. Oo, naiangat kita kasi nagte-testing ako nitong aking, ano ito, stream niya. Ayan. Ano ba yan? Bakit walang, ayan. Maria Clara Vlog. Carola, bakit kaya walang lumalabas dito para mabigyan kita ng jacket sa aking, sa pagbibigay ng jacket, dito sa dito sa show, meron, paano ba to? Testing. Okay, wait lang ha. Wala eh. Pero dito sa nandito ka naka-flex ka Carol Lau. Sorry, si Joanne S. Joanne S, mag-ano ka pa nga? Mag-comment ka pa dyan para maitaas. Kasi, ayan, lumalabas naman siya. Pero, wala siya sa wala siya dito para mabigyan ko ng jacket. Bakit kaya? Pero nasa StreamYard ko naman. I don't know. Bakit kaya? Joanne S., kadikitan mo na po ba si host? Baka po hindi nyo pa kadikitan. Oo, dikitan mo si host at ikalembang all. Tapos, tamsakan mo. Kasi ayaw pang lumabas dito para mabigyan kita ng jacket. I don't know kung bakit ganito. Pero ayan naman, na-flex nga kita, Joanne S. Ayun ang ganda-ganda mo dyan.
Yan. Why? Okay, sabi ni Carlo Lau, Maria Clara Vlog dyan. Okay, Carol Lau, thank you so much. Okay, didikitan ka na ni Maria Clara Vlog. Okay. Oo, hindi ka lumalabas dito sa isa. Oo, dalawa na ang binuksan kong gadget. Pero ayaw lumabas. Pero nandito ka sa StreamYard naman. Bakit kaya po? Aha. Hindi ko nga alam kung bakit ganyan. Ano kayang nangyayari? Hindi ka lumalabas dito sa isa. Oo, dalawa na ang binuksan kong gadget. Yan. Okay. Pero ayaw lumabas. Pero nandito ka sa StreamYard naman. So, ikaw, bakit kaya? Ikaw ay ano? Aha. Hindi ko nga alam. Carol Lau, yan. Tayo ngayon ay kayo magkadikita na kayo ni Maria Clara. Please check na lang. Hindi ka lumalabas dito sa isa. Dalawa na ang binuksan kong gadget. Pero ayaw lumabas. Pero nandito ka sa StreamYard naman. So, ikaw, ikaw ay ano? Aha. Hindi ko nga alam. Carol Lau, yan. Tayo ngayon ay kayo magkadikita na kayo ni Maria Clara. Bakit ganyan? Check na lang. Hindi ka lumalabas dito sa isa. Wala talaga, sorry. Dalawa na ang binuksan. Sorry. So, ano pero ayaw lumabas. Pero nandito ka sa StreamYard naman. So, ikaw ay ano? Joan S. Aha. Asa na yun si Joan? Carol Lau. Yan. Nawala naman ngayon ay kayo magkadikita na lang ng Clara. Check na lang. Hindi ko lumalabas dito sa isa. Sorry. Dalawa na ang pinagsalit kong gadget. Hitdan na ako. Naglapag ko. So, ikaw ay ano? Ang galing na natin kung isa. Ay, o yan. Buffering. Oo, buffering. So, tinanggal ko yung isa. Yan. Oh. Yan na ako host. Lapag all. Okay, Carol Lau. Ay, yung mga naglapag dyan, check mo mamaya-maya, ha? Susukli ang kanyan, ha? Si Maria Clara pa lang ang sa'yo? Tamsak. Ay, nagbalik. Sukli. Sorry. Ayan. Ganon. Okay. Tapos yan, hindi ko naman naririnig sa sarili ko. Tama ba? Okay. Ayun. Okay. So, yan. Try natin. Paano ba to? Try natin mag-share ng mag-flex pala. Subukan nating mag-flex ng inyong mga bahay. Tingnan natin. Okay. Buffering pa ba ako, Carol Lau? Okay, buffering pa ba? Mag-flex tayo ng bahay. Check ko. Kung paano.
Share screen. Okay. Check ko Tapos, okay. Yan, i-flex ko ang bahay ni ano? Nino ito? Ni Carol Lau. Ito si Carol Lau. Yan o, di ba Carol Lau? Kadikita na kita. Kalembang Olpa. Okay. Flex natin ang bahay mo, Carol Lau. Ayan. Oh, di ba? Ayan. Okay. So, si Carol Lau. Ayan. Buffering pa ba? Ay, naglo-lost ang connection. Oo. Naglo-lost. Okay, sige. Okay. So, medyo nagbabuffering kapag nag-add ako. Ayan. Okay. Sige. So, sino pa? Okay, ayan. Hello. Bakit naman ganito ang aking nangingitim? Ayan. Sige. And then, hello. Sa mga visitors ko pasok lang po kayo, pasok. Pasok lang, tapos, ito ay invite. And then, pag-invite tayo. Copy. Hello po. Hello. Sa mga bisita ko dyan, kung gusto nyo pong samahan si host para umakyat, meron po akong hagdan na ibinaba. Yan, check nyo po. May hagdan po akong ibinaba.
Yan, pwede kayong gumamit ng hagdan para kayo umakyat. Samahan nyo si host. Mag-invite kayo. Try nyo yung yung aking hagdan. Subukan yung gamitin para mag-invite. Ayan. Okay, and then tanggalin natin kasi nagbabagal. Yes, hello. Ayan, may bisita tayo. Bagong dating. Okay, Jerome TV Oragon. Jerome TV Oragon, shout out po sa iyo, Jerome TV Oragon. Tamsakan mo naman si host, Jerome TV Oragon. Ayan, meron ka ng jacket. Ikaw ba ay nawala talaga kanina si yung kanina. Okay. Jerome TV Oragon, ikaw ba'y Bicol din? Yan, dan tamsak po. Yes, may jacket ka na. Maglapag ka na. Share mo naman ang aking live. Bakit medyo padilim ng padilim ang aking paligid? Kailangan ko na talagang ring light, but not now. Kasi andito pa ako sa Bicol. Pag nakabalik ako ng Manila, no? Yan. Okay, malapit na akong bumalik ng Manila. So, maayos ang aking paligid. Ayan. Madilim-dilim dito. Opo, yes. Jerome TV Oragon, shout out sa iyo. Sa ka man sa Bicol. Ta Oragon ka man baga. Yan. Hindi ko alam. Ayan, ang Oragon baga sa Bicol. Maurag, magaling. Yan. Pero, sa place ng mga Bisaya, in the part of the Visayas, sila, iba yung kanilang meaning ng iba yung meaning ng kanilang Oragon. Okay, saan po kayo sa Bicol? Sa Catanduanes Island. Yan. Actually, dito ako na lockdown since March. Yan. Kasi ako po talaga ay teacher. So, nung panahon na bago si Duterte, yan, so bago magpa-lockdown, yan, nakalusot kami. Kaya, bali, March 14, we're here na sa Bicol. Tapos, Catanduanes po kami. So, wala namang pasok. Pero ngayong malapit na ang pasukan, kailangan na namin bumalik ng Manila. Mas stable kasi doon ang internet. Yan. Okay, sa Legazpi po ako. Ayan, Legazpi ka lang pala. Ayan, pangunyan sa Legazpi. Jerome TV Oragon, welcome. Shout out sa iyo. Yan. Salamat sa iyong suporta. Sana magtulungan tayo play to play. Hinahanap ko ngayon ang watch hour. Kailangan ko nang watch hour. Ayan. Sa Legazpi ka lang pala. Dadaanan namin yan. Bago makarating ng Catanduanes. And then from Catanduanes, going back to Manila, yan ay dadaan kami dyan. Dyan sa Albay, Tabaco Port, ang
Yan, ang babaan, sakayan. Yan. Hindi po, nasa Bulacan po kami. Dito kami nakatara. Taga Bulacan man ako, Jerome TV, Oragon, sa San Jose del Monte, Bulacan. Ayan. Ayan, taga ano ako, yan. Makiistoryahan ka muna, digdi. Habang gahalat-halat pa kitang bisita, mayo pa kaya akong bisita. Panay paano SLS ako. Kasi hindi ako makapag-live talagang makapagdal-dal-dal-dal the past few days kasi may anak akong kasama, nawawala kapag ka may anak na nag-iingay sa live. Ngayon tulog kaya ako. San Miguel, dulo na yung San Miguel. Dulo na, San Jose del Monte lang kami. San Miguel, as alam ko, next dun is, Nueva Ecija? Tanga ba? Next dun Nueva Ecija na, medyo harayuon ka pa. San Miguel. Kami sa, dito lang sa San Jose del Monte, Bulacan. Pero po, nag-teach ako dito lang sa Cubao. Along, tapat ng Q-Mart. Ayan. Yung tapat ng overpass dyan sa EDSA. Hello. Yan. Welcome sa aking live. Oo, dulo na kami, Nueva Ecija next. Oo, yun nga. Alam ko yan ay next ng San Miguel ay Gapan. Japan. Gapan na. Alam ko, oo, Gapan na yata yun. Yan. Dulo-dulo na kayo. Yan. So, habang uya ako sa Bicol, ay ang mga uploaded ko man ay ilan-ilang mga videos taken dito sa Bicol. Kasi minsan lang makabakasyon. At grinab ko na ang opportunity bilang lockdown na mag-stay here. Pero kahit paano hindi masyado yung mga may COVID case. Yan. Pero pabalik na rin, no choice kasi magpapasok ka na. So shout out sa gabos na Bicolano, Asin Bicolana. Yan, Jerome TV Oragons. I-check ko nga ang bahay mo, Jerome TV Oragons. At didikitan ka muna ni Maria Clara. Yan, Maria Clara. Mamaya iba, sa didikit. Don't worry. Check ko rin. Yan, tingnan ko ha. Jerome TV. Tayo ay magkadikitan na. Ikaw ay may 157 banana. So, tiyaga lang mangisda. Ngayon, ikaw ay didikitan na ni Maria Clara. Tapos, ikaw ay iiwanan ng bakas. Mamaya, may didikit pa sa'yo dalawa. Yan. Mamaya-maya kasi hindi ko pa malipat yung aking gadget. Igwa pa dyan si Doña Victorina tsaka si Mitch Frondoso. Ayun, nagbalik bakit kaya Joanne S, ba't hindi kaya nag-a-appear yung iyong dito sa akin? Joanne S. Tapos, hindi naman kita dito madyakitan, pero kaya kitang i-flex, Joanne S. Fave Ulam Bicol Express lahat at may kasamang alamang. Oo. Masarap ang masiram. Okay. Bakit kaya hindi ka nag-a-appear dito para mabigyan kita ng jacket? Pero dito sa lives, sa StreamYard, nakikita kita. Tapos hindi naman kita mabigyan ng jacket dito. Yan walang nakalagay sa StreamYard. Hindi ka pwedeng maglagay ng jacket sa StreamYard. Dito sa mobile phone ko, jajaketan kita.
Wala namang nag-a-appear. Why kaya? Hindi ko nga alam kung bakit ganon. Pero minsan, tapos alam mo, Joanne hindi ka rin nakikita sa Hindi ka rin nakikita. Ewan ko, check mo si Jerome TV. Jerome TV, nakikita mo ba si Joanne S? I-flex ko si Joanne S ha. Tingnan mo, ayan o. Naka-flex siya. Hindi ko siya nakikita sa ibang Pero andito ka sa sa StreamYard. Sa ibang account, using other account, hindi ka makita. Why? Hindi ko alam. Yan. Jerome TV, nakikita mo ba yan sa chat box si Joanne S? Yang naka-flex. Yan. Sabi ni Jerome TV, Carol Laudan. Carol Laudan, ayan. Hindi po, oo. Hindi nga hindi ko alam bakit hindi nakikita si Joanne S. Bakit kaya? Nag-check na ako. Anong nangyayari? Check natin. Okay. Dali po. Ayan, salamat sa inyong mga pagdalaw ha, pagbisita sa aking tahanan. Salamat, participants. Tapos, yan. Latino Pinay. Ano yung BG? Shout out kay Latino Pinay. Yan. Siguro, ano kayang nangyayari dito sa sa ating hindi nakikita. Check ko lang. Nagbabuffer pa. Pag nagbukas ako ng Yan. Okay. Yan. Check ko ha. Ayan. Yung aking YouTube studio. Tingnan ko kung bakit ganon. Linisin natin.
Shout out po sa lahat dyan. Maglilinis lang ako ng aking studio kasi meron akong mga bisita na hindi nag-a-appear pero nakikita ko naman sa StreamYard. Di ko po alam kung ano ang sistema at problema. Kaya ang kailangang gawin, linisin ko ang aking studio para siguro makapasok o ano ba. Kasi hindi siya nakikita eh. Ayan. Ayan. So, titingnan natin ngayon kung yung mga papasok ngayon ay mag-a-appear na. Wala. Kailangan daw kasi nililinis din to eh. Yung mga yung mga moderator mo sa YouTube Studio dapat nililinis. Kaya tingnan natin kung magkakaroon ba ng pagbabago. Ngayong nalinis ko na. Yung papasok na lang na bago, di bigyan na lang natin ng jacket. Ayan. So, shout out sa lahat ng mga bumisita sa akin. Ngayon, okay na. Yan. Talagang ang dilim. Ba't kaya? Ayan, medyo nag-a-against the light. Kaya napakadilim. Yan. Tingnan natin, ayan. Okay. Wait, may tingnan ako, host. Nakikita talaga kita, Joanne S. Dito sa check mo nga uli. Kasi naglinis na ako eh. Baka yung akin ang naka-private. Oo, sige. Siguro check mo sa settings mo na dapat sa chat mo ay mag-a-appear ka publicly. Ganon. Kasi naglinis ako nung mga moderator ko before na LS ko. Inalis ko na sila. Tapos dito sa iba kong account, kagaya nitong Maria Clara Vlog, akin din to. Hindi ka talaga nag-a-appear. Maging dun kay Jerome TV Oragon, sabi niya hindi kanya makita. Kaya siguro pwede Joanne S sa setting mo, kaya hindi ka mag-appear. Pero sa StreamYard, na nakikita ka naman. Yan. Okay? So, tingnan mo ha. Yan. Tingnan mo sa setting mo. Shout out sa lahat ng mga
bumisita at nagtamsa kay host ngayong hapong ito. Thank you so much, mga kapatid. Ayan, mga kapatid, salamat sa inyo. Pasok-pasok kayo. Try nyong pumasok. Hello, hello. Ayan. Yan, okay. Yan, sige, Joanne S. Kalikutin mo muna yung setting mo. Baka kasi naka-private ka kung bakit nagkakaganyan. Minsan kasi, di ba yung ating chat, sinasabi dyan, appear publicly. Baka hindi ka naka-public. Kaya, i-check mo muna para makapaglapag ka na at madyakitan kita. Yan. Mag-share tayo. Yan. Kung kayo ay gusto nyong gumamit ng hagdan, ayan, click nyo lang yan, yung aking inilapag, tapos pwede na kayong makaakyat para kayo'y makapasok. Ayan. Yan, hello po. Paano ba mag-share ng mga sa GC lang ba pwedeng i-share yung ating live? Pagka nag-LS, lagi kasi ako silent. Yan. Okay. Brand. Tapos, hindi ko naririnig yung yung sarili ko dito sa aking StreamYard. Dito lang sa isang Android phone. Yan, shout out kay Latino Pinay sa kanyang suporta sa aking LS. Thank you, Latino Pinay, sa pagsuporta mo. Salamat, okay. Thank you so much. So, kailangan na nating i-work out ang mga WH natin. Kaya kailangan mag-live. Pa-share po para dumami ang ating mga
panauhin at maglalapag ng tahanan. Hello, hello. Yan. Bakit naman ako yan, no? Ayan. Meron bagong dating na bisita. Wish ko lang mag-appear siya rito. Yan. Hello, shout out kay Maggie Moraleja. Dan tamsak po. Shout out sa iyo, Maggie Moraleja. Salamat sa patamsak kay host. Thank you so much. Salamat sa iyong pagdalaw, sa iyong patamsak. Binigyan na kita ngayon ng jacket. Kaya't maaari mo nang ilapag ang iyong bahay. Yan. Shout out kay Maggie Moraleja. Yan, reflex ko. Dahil kakaunti pa ang ating mga bisita, i-flex kita, Maggie Moraleja. Hi din sa'yo. Yan. First time ko itong mag-stream yard. Ang nakakatuwa naman pala, i-flex mo ang nandyan, yan. Ang mga pwede mong i-flex. Ang kakatuwa naman pala to. Okay? Maraming salamat, Maggie Moraleja. Naglapag ng kanyang bahay. Yan, naglapag ng kanyang bahay. Ngayon, Maggie Moraleja, pwede kang umakyat dyan. Check mo yung mga naglapag ng bahay, babalikan ka. Okay, mayroon ng ibang naglapag dyan ng bahay, basta ang gawin mo lang, mag-iwan ka lang ng bakas doon sa lapag para ikaw ay mabalikan mamaya. Huwag kang mag-alala, babalikan ka basta may bakas, hindi nga lang agad-agad. Ako po kasi minsan, kahit sa ibang LS, ako'y nangingisda. Talaga pong hindi ura-urada magsukli. Kasi nga, ang nangyayari, nalalagas. Tapos syempre, yung iba naman may ginagawa pa. Basta tatandaan natin kung ano yung ating nilapag na bahay. Di ba naglalapag tayo ng shortest video? Balikan natin yun. Suyurin natin, baka merong pa dong nagbakas. Tapos hindi mo pa kadikitan. So ako po ganun yung ginagawa ko. Para, yan, ayan, meron tayong another bisita. Shout out sa iyo, Tamara Hugo. Tamara Hugo. Yan, ikaw, ayan, nagtamsa ka na ba kay host, Tamara Hugo? Tamsakan mo naman si host. Meron ulit tayo dito. Nandito si Mama Disa Vlog, tamsak dan host. Yan, may jacket ka na, Mama Disa Vlog. Pwede ka nang maglapag ng iyong bahay. Shout out naman sa iyo. Magdikita na kayo at maglapagan dyan, Mama Disa. Ganon din ikaw, Tamara. Ikaw ba'y Tamara, nagtamsa ka na kay host? Tamsakan mo si host, ha? Ayan. So, salamat sa inyong pagbisita. Maglapagan na kayo dyan. Tapos, yan. Mukhang kulang pa ang tamsa kay host, ha? Pagka pumasok, huwag kalimutang tamsakan si host. Yan. Tapos, Mama Diza, pwede ka nang maglapag ng iyong bahay. Tapos, makipagdikitan. Yan. Sabi ni Maggie Moraleja, ayan, sige po. Salamat ha. Thank you. Tamsak na po. Wow, salamat naman Tamara Hugo sa iyong patamsak kay host. Thank you so much. Salamat ha. Thank you. Okay, maglapag na ng bahay at kayo ay makipagdikitan na sa mga nandyan. Basta ang bilin ko lang po, yung mga nasa itaas banda, ang gawin nyo po, dikitan nyo po sila, iwanan nyo po ng bakas. Maya-maya po, sure po ang dikit, hindi pa ngayon. Lalo na yung aking mga, yung aking mga bataan. Okay, ginagamit ko pa kasi hindi pa ako makapagsukli. Pero,
Ay, kay Maria Clara, pwede na po. Wait lang ha. Sandali po. Sandali. Ayan, okay. Sige, Tamara Yugo, didikitan ka ni yan, Maria Clara at babakasan ka ha. Sandali lang. Tapos yung si Doña Victorina, tsaka dyan si Mitch, maya-maya na po. Ayan. Magbabakas po ako. Okay. Ayan. So, ikaw ngayon, Tamara Yugo, ay nadikita na ni Maria Clara at meron na ring meron ka na ring ano, meron na rin akong bakas sa'yo, Tamara Yugo. Yan, pinanunood ko pa dito yung iyong ano. Check ko nga si Tamara Yugo kung kadikitan ko na rin. Ayan, kadikitan na kita. 130 ka na ha. Okay, tapos sino pa ito? Si Mama Diza. Mama Diza, didikitan kita. Ayan, nandyan din si Jerome TV Oragon. Ay, kapwa Bicolano ko yan. Okay? So, didikitan kayo, makipagdikitan kayo dyan, ha? Ayan. Sige, Mama Diza. Ayan. Sabi ni Jerome TV Oragon, yan, dikitan nyo yan. Maglapag ka, Jerome TV. Tapos, ano, maglapag ka at didikitan ka dyan ni Mama Diza at ni Tamara. Yan. So, ikaw, Mama Diza, may 110. Banana ka na. Nagtamsak ako sa lapag mo. Ano ito? Patola ba ito? Sariwang gulay. Sarap. Ayan, nakita ko ha. Yan po. Salamat po, host. Ayan, OTW na po, Jerome, sabi ni Tamara. Yan, salamat po, host. Sabi ni Tamara, walang anuman. Sige, marami pa dyan sa itaas. Huwag ka mag-alala. Basta ang gagawin nyo lang, mag-iwan po kayo ng bakas. Kasi kailangan, paano kayo babalikan kundi sa bakasin nyo? Tsaka alam nyo guys, yung pagdalaw nyo dun sa lapag ay dagdag tulong yan sa ating mga WH. Hindi lang tayo nagbibigay ng banana, at the same time, tayo ay nagbibigay din ng WH. Kaya mahalaga po na tayo ay pumupunta sa mga lapag, pinanunood natin hanggang 1 minuto ang mga inilalapag. Yan, si Latino Pinay po ay idol ko yan. Mahusay din yan sa kanyang LS. Latino Pinay, maglapag ka naman para pwede kang puntahan kapag ka nag-LS ka. Nawala jacket ko, host. Bakit mawawala? Wait lang. Ayan, sorry naman ha, ibili ko ang jacket mo. Kanina siguro, Jerome TV Oragons, naglinis kasi ako kasi di ba kanina, merong hindi nakakapasok. Baka sa setting na lang niya yun. Ayan, anyway, naibalik ko na ang iyong jacket. Ayan, si Latino Pinay. Latino Pinay, kumusta ka man, diha? Ayan. Ikaw ay maglapag ng iyong bahay para itong si Tamara, si Jerome TV, si Mama Diza, na nandyan sa kasalukuyan ngayong hapon ito sa aking LS, ikaw ay madikita nila. Tsaka pagka ikaw ay nag-LS din,
pupuntahan nila ang iyong LS kasi maliliit pa ang mga bahay nito. Alam ko na sila ay nagpaparami. Kaya puntahan mo sila, ha? Ay ilapag mo ang ngayong jacket dyan, Latino Pinay. Please, okay? So, para mapuntahan ka po, yan, share ko lang ito. Yan. Okay, okay. Yan. Okay, so nag-share lang ako, ha. Meron pa ba dyan? Mama Diza, Jerome TV Oragon, wala akong notification galing sa'yo. Baka hindi ka nag-iwan ng bakas. Kompleto dapat yun. Jerome TV Oragon, pagka ikaw ay pumunta sa Lapag, ibaba nyo nga ang iyong mga link. Magbaba kayo ng inyong mga bahay dyan. Yung inyong shortest video, ibaba po ninyo. Tapos, mamaya, bago kayo aalis, doon po kayo mag-check. O kaya, pwede namang halimbawa nakalapag yung inyong link, titingnan nyo po yun kung merong bakas doon. So, dapat nagbabakas po kayo. Nang sa ganun, doon po kayo babalikan. Doon po kayo susuklian. And then, mga kapatid, ha, kapag tayo naman ay nagbabalik sukli, di ba pupunta natin yung bakas? Babasahin natin. I-heart natin at i-like. So, pusuan natin at tamsakan. Tapos, bisitahin naman natin ang kanilang bahay. Pagdikit natin, dapat kalembang all. Yan, kung meron pang time, yung kanilang shortest video, panoorin natin kasi ambag po yung para kayo ay nakaambag sa kanilang mga watch hour. Yan. Yan, ha? Okay, so ayan, wait lang, ha? Audio avatar. Ayan, wait lang, ha? Wait lang. Check ko lang kung yung mic ay wala. Oh, taray, meron palang ganun. May ganun. Wait lang, ha? Wait lang. Wait lang. Sige. Diyan lang kayo, mga guys. Magdikitan kayo. Nag-iwan daw ng bakas. Okay na po. Okay na daw, Mama Liza, sabi ni Jerome TV Oragon. Sabi ni Jerome TV Oragon, okay na daw. Kayo, mga guys, nag-iwan daw ng bakas. Okay na po. Okay na daw, Mama Liza, sabi ni Jerome TV Oragon. Ayan, ayan. Sige, haneps naman. Ayan, meron akong kasi madilim na, pwede namang avatar ka muna ang magsasalita dyan sa inyo. Nag-off ako ng aking camera kasi, ayan. Okay, sabi ni Mama Diza Vlog. Sige, Mama Diza Vlog, pupuntahan ko ang iyong Lapag, Mama Diza. Nasaan na kaya yon? So, Mama Diza, ikaw ay susuklian ni Maria Clara Vlog. Sandali lang po, ha? Wait lang. On the way na sa iyong bahay. Okay. Sabi rin naman ni Tamara, Yugo, Dan. Yan. Ayun, Mama Diza. Tayo ay magkadikitan na kasi
nagbakas ako dun sa bahay mo na merong patola. Yan, yung may patola. Patola ba yun? Yan. So ngayon, si Tamara Yugo naman ang pupuntahan ko. Yan. Tamara Yugo, wait lang ha. So sa mga gusto po na mag-join, yan, mag-join ha. Pwede po kayong gumamit ng hagdan. Yan. Gamitin nyo po ang hagdan na aking inilapag. Okay. So, Tamara Yugo, tayo'y magkadikita na rin. Nag-iwan din ako ng bakas sa'yo. Yan, yan. Okay. Yung ayan. So, okay na tayo dyan, ha? Tapos mamaya, yung Doña Victorina tsaka Mitch Frondoso. Dikitan nyo rin po yan, guys. Nasa itaas po ang kanilang bahay na inilapag. Yan. Check nyo po. Tapos dikitan nyo po. Magsusukli po yan mamaya, mga kapatid, ha? Meron ba dyan? Bakit kaya yung Mitch nawawala? Ay, nawala. Sige, wait lang. Okay? Sige, sandali. Nawala nga. Yan, okay. So, sa mga gustong gamitin ang hagdan para kayo'y makaakyat, yan, pwede pong umakyat. Samahan nyo si host. Mag-invite kayo. At pwede pong i-share within your community ang ating LS ngayon. Yan, hello. So, pwede naman pala. Mahina ang internet. Mahina. Okay po. Sige, lapag-lapag lang mga kapatid. Maglapag lang kayo. Okay, sabi ni Mama Diz sa vlog, Jerome TV Oragon, Dana Brad, Maria Clara, Dana po. Yes, Mama Diz sa vlog, magkadikita na kayo ni Maria Clara, ha? Dali lang, ha? Tingnan natin. Maglalapag din ng bahay. Sandali. Ba't ang hina ng internet ko ngayon? Yan. So, nagbaba ng bahay si Mama Diza. Si Mama Diza Vlog ay nagbaba ng kanyang bahay. Okay. Meron tayo ngayong bagong bisita. Yan. Pasok-pasok si Ashley. Ashley Vlogs. Hindi pa siya nag-a-appear si Ashley Vlogs. Pero, nakikita ko na siya sa aking, ayan na naman, nakikita ko na siya sa aking Bakit kaya si Ashley Vlog, sabi niya, newbie here host, tamsak dan. Yan, nagtamsak na siya. Hindi ko pa siya nakikita dito para mabigyan ko ng jacket. Pero nandito na siya sa StreamYard. Ba't kaya ganito? Ayan. Merong mga nangyayari na nakikita ko sa StreamYard.
Pero dito po, hindi makapasok para mabigyan ng jacket. Why? Kadikitan mo na ba, Ashley Vlog, si host? Nakalembang all mo na po ba? Bakit kaya ganon? Nasa StreamYard. Hindi pa lumalabas eh. Ashley Vlog, mag-comment ka pa dyan. Nakikita kita sa StreamYard ko, pero wala ka dito sa aking ano. Ay, nako, nakakaloka naman. Bakit kaya ganun? Nakita kita eh. Ito oh. Si Mama Diza. Ay, si Ashley Vlog. Ayun si Ashley Vlog oh. Pero, ayan oh. Ashley Vlogs, newbie her host, tamsakdan po. Hindi kita makita para mabigyan ng jacket sa mobile phone. Pero nandito ka sa StreamYard. Ba't ganun? Sabi naman ni Tamara, Yugo, Danilo, CZ. Yan. Nagbaba ng bahay si Tamara Yugo. Tapos si Latino Pinay. Di ko alam kung kanyang yung kanyang inila ay kanyang comment dyan. Ayan o. Ay support lang. Ayaw niyang magbaba ng bahay. Si Latino Pinay, mga kapatid, yan ay nag-ELS din lagi. Latino Pinay, bisita ka naman, akyat ka naman sa aking bahay, Latino Pinay. Latino Pinay. Akyat ka sa aking bahay kung gusto mo para makilala ka nila. Yan. Nakadikit na po sila host, sabi ni Ashley Vlogs. Pero Ashley Vlogs, bakit po hindi ka nakikita dito para kita mabigyan ng jacket? Nandito ka naman sa StreamYard. Pero dito po sa mobile ko, para makita ka nila, ay hindi ka nakikita. Why? Oh, sabi ni ayan. Oo nga, di ba? Naku, hindi ko alam bakit gano'n. Ay, nako. Bakit kaya? Sabi ni Okay. Sabi ni Mama Diza, welcome Tamara Yugo. Yan. Oo, Tamara Yugo. Opo, hindi naman siya nakikita. Sabi ni Tamara Yugo, ayan. Hindi ka nga daw nakikita. Pero Ashley Vlog, ayan ka oh. Ayan oh. Pangalawa ka na, kanina may dumalaw din isa. Hindi ko alam kung bakit hindi kayo nakikita. Pero sa aking StreamYard, nakalabas kayo. Dito sa aking mobile, para mabigyan ko kayo ng jacket, wala. Okay, bakit? Put user in time. Oh, ang option dito, put user in time. Ay, bakit? Bakit? Tingnan ko ha.
Bakit po sa iba host nabigyan niyo ako ng jacket? Yun na nga, hindi ko nga alam eh. Bakit hindi ka lumilitaw eh? Bakit? Live chat. Ayun. Ayun, nakikita na kita. Nakita na kita. Lumabas ka na. Nakita mo? Ayun, Ashley Vlog. Ayan. Ayan. Lumitaw ka na. Ayan, okay na. So, welcome sa'yo. Welcome. Hello. Shout out sa'yo. Ayan, okay ka na. Ayan. Ayan, okay na. Welcome sa'yo ha, Ashley Vlogs. Pwede ka nang maglapag ng iyong jacket. Makipagdikitan ka na dahil ikaw ay meron ng jacket. Welcome, Ashley Vlogs, sa aking bahay. Yan, welcome sa'yo ha. Salamat. Okay ka na. Oy, salamat. Ayan, dahil dyan, ikaw ay i-reflex ko. Ayan, i-flex kita. I-flex kita. Salamat sa iyo, host. Walang anuman. Salamat din sa pagdalaw mo, ha. Marami ka nang pwedeng dikitan dyan sa itaas. Basta, Ashley Vlog, mag-iwan ka lang ng bakas. Ay, salamat at lumitaw ka na, Sisi. Ayan, lumitaw na siya. So, makipagdikitan ka dyan. Medyo mahina itong internet ng isa ko at maglalapag sana dyan para makipagdikitan din. Kaya, ang gawin nyo po, yan. Ano ka? Gawin nyo, iwan kayo ng bakas kapag yan ay dinikitan, kapag kayo'y dumikit, huwag nyong kalilimutang mag-iwan kayo ng bakas. Kailangan may bakas, syempre, para kayo ay mabalikan. Wala man dyan ngayon yung mga didikitan nyo, pero pagka may bakas kayo, I'm sure, hindi lilipas ang 24 oras. Kayo ay masusuklian. Ito naman po ha, kayo naman pong mga naglalapag, dapat within 24 hours, yung nilapag nyo po, inyo pong i-check. Iisa-isahin nyo po yung nag-iwan doon ng bakas. Palatandaan nyo po, lagyan nyo ng heart, yan, pusuan nyo. Tapos lagyan nyo ng thumbs up, i-like nyo. Then, i-check nyo kung kayo'y nakadikit na. Ikalembang all nyo. Yan, ha? Ayan. So, Ashley Vlog, ha? Sige, okay ka na. Enjoy sa bahay ko. Salamat. Oo, dyan, sabi ni Ashley Vlog, ayan, sabi niya, dyan ko talaga tinitingnan host sa bakas para nabalikan ko sila. Oo. Yun ang titingnan natin, hahanapin natin. Tapos, pagka napusuan na natin, tsaka na alam natin na ay napusuan na natin, tapos na-like na natin sila, natamsakan. Ang gawin nyo po, hanapin nyo rin yung kanilang shortest video. Tapos, kayo rin ay pwedeng magbakas din sa kanila kasi ambag yun para sa watch hour. Mahalaga kasi sa atin mga kapatid, hindi lang banana ang ating ibinibigay, kundi watch hour. Kasi isipin po natin, yung banana, pag nakuha na natin, ang 1,000 banana na required ni Lolo, ang kailangan naman po nating i-work out ay ang watch hour. 4,000 watch hour ang kailangan po. Kaya po, kung hindi pa kayo makakapag-LS, tapos mobile phone lang ang gamit, ang hirap po kunin ni watch hour. Kaya maganda po yung inyong mga
inilapag ay pinanonood din po ambag sa Watch Hour. Ayan, may bago tayong bisita ngayon. Si Aisha Passion. Hi host! Welcome Aisha Passion sa aking bahay. Ikaw ba ay nagtamsa kay host? May jacket ka na. Tamsakan mo Aisha si Passion, si host ha. Meron ka dyan mga magiging kadikitan. Yan. Tapos, pwede nyong i-share yung aking live stream sa ngayon para kayo'y dumami, madagdagan, ano? Okay. Tamsakan mo si host, huwag kalilimutan. Meron ka ng jacket. Welcome, welcome sa'yo, Aisha Passion. Maglapag ka na para kayo'y magdikitan. Makikipagdikitan sa'yo, Aisha Passion, si Ashley Vlogs, si Tamara Yugo, andyan pa si Mama Diza. Yan, dun sa taas banda, may mga naglapag. O bahala na po kayo na dikitan tapos bakasan nyo po. Mahalaga po kasi na binabakasan natin ang ating mga dinidikitan. Lagi pong ibibigay natin ang ating full bakas, full dikit. Para po siguradong walang laga, siguradong kayo'y kadikitan at hindi na malalaga. Okay po, ganun po ang ating gagawin. Maraming salamat po sa inyo. Tapos po, sana po yung ating mga nilalapag, 1 minute, less than 1 minute, seconds po yan, or 1 minute, tapos atin pong gagawin, pinapanood po natin. O, andyan din po si Jerome TV Oragon. Yan, tumutulong din yan. Kasi kapwa ko yan, Bicolano. Bicolano rin. Si Ashley, ay si Jerome TV Oragon. Makikipagdikitan yan dyan. So, magdikitan kayo dyan, ha? So, makipagdikitan lang po kayo dyan. Basta po, yung madidikitan nyo po, iiwanan ng bakas. Panoorin po ang video. Yung panonood po kasi natin ng video, hindi lang banana ang ating ibinibigay. Dapat watch hour din po. Okay? Bukod sa bananang binibigay, dapat may kasamang watch hour. Kaya po yung mga inilalapag ay pinapanood po natin. Mahalaga po yun, mga kaibigan, ha? Para matulungan natin. Kasi kung hindi pa naman nakakapag-LS, at least yung mga ina-upload na video ay napapanood. Mga bago dyan ha, pagdating ng araw, kayo po ay mag-i-LS na rin. So, dyan ko po talaga tinitingnan ho sa bakas para nabalikan ko sila yan. Okay. Ayan. Ikaw daw ay ibaba mo raw ang bahay mo. Jerome TV Oragon, nagbaba na siya ng bahay. Okay, Ashley Vlogs. Tapos sabi naman ni Jerome TV, Aisha's Passion, dikit na po sa'yo, pabalik na lang po. Ayan, okay. Tapos sabi naman ni Tamara Yugo, na po, Sisi. Okay, sabi naman ni Aisha Passion, Ashley Vlogs, nice voice. O, taray naman. Salamat naman sa iyo, Aisha Passion. Okay, thank you so much. Aisha Passion. Yan. Ashley Vlogs, nice voice daw ang iyong ayan. Ayan, okay. So, naglapag ng bahay si Aisha Passion. Tapos, naglapag din ng bahay si Tamara Yugo. Okay, sabi naman ni Ashley Vlogs,
At Jerome TV Oragon, na po ako sa bahay mo. Salamat. Andyan si Mama Diza, ha? Makipagdikitan kayo kay Mama Diza, mga kapatid. Andyan si Mama Diza. Yan. Dikitan nyo si Mama Diza. Okay, dikitan nyo po. Ang bagal lumabas. Yan. Yan. Si Mama Diza nandyan. Busy pa ako, host. Bago na ako, salamat sa nagdikit sa akin at kadikitan ko. Yan. Oo, lagi niyong gagawin yung sinasabi ni Ashley Vlog, ha. Babalikan nyo yung inyong inilapag. Kasi sa inyong lapag, nandun yung mga dumikit at bakas nila sa inyo. Tapos doon nyo sila babalikan. Para sure kayo na sila ay nadikitan nyo na, iwanan nyo ng tamsak at puso ang kanilang mga bakas sa inyo. Tapos, putahan nyo sila, ikalembang all nyo, wag lang bastang dikit. Mahalaga po kasi ang kalembang all. Baka naman si host, hindi nyo pa nakakalembang all, ikalembang all nyo. Para pagka may LS, manonotify po kayo. Yun po ay mahalaga, okay? Sabi ni Jerome TV Oragon, thank you. Yan, thank you po. Sabi naman ni Aisha Passion Jerome, the best intro. Yan. Tapos mga kapatid, ha, kapag kayo'y magbabakas sa mga lapag, medyo gawin yung pangungusap. Huwag yung maglalagay kayo ng bakas na nice. Ano pa? Very good. Sub to sub, huwag niyo pong gagawin yan, ha? Ang gagawin po natin, mag-comment po kayo doon sa inilapag, doon sa video na related. Related po ang ating pangungusap dapat. Yan. Okay, salamat Aisha Passion at OTW na sa bahay, sabi ni Ashley Vlog. Sabi ni Aisha Passion, naglapag siya ng bahay. Yun. Okay, sabi ni Mama Diza, vlog, busy na ako, host, ha? Okay lang, Mama Diza, tambay-tambay ka lang kung busy ka. Tapos, mamaya, yung mga dumikit dyan sa'yo, tingnan mo dun sa inilapag mo, Mama Diza. Pwedeng pag busy ka, Mama Diza, ilapag mo lang muna yung bahay mo, tapos dikitan ka. Tapos mamaya, balikan mo sila dun sa yung lapag. Makikita mo meron silang mga bakas. Suklian mo sila dun, ha? Ikalembang all din. Ayan, andyan na rin po si Maggie. Maggie Moraleja, nagbaba siya ng bahay. Ayan. Dikitan nyo naman si Maggie Moraleja sa mga hindi pa kadikita ni Maggie Moraleja. Yan. Dikitan nyo po si Maggie Moraleja. Yan. Sabi naman ni Ashley Vlogs, Aisha Passion lang to you. Sabi naman ni Tamara Yugo, inilapag niya ang kanyang bahay. Yan. And then si Aisha Passion, naglapag din uli ng bahay. Tapos si Latino Pinay, lagi lang siyang nandyan, nakasuporta. BG sabi niya sa comment niya. Nag-LS din yan eh. Nag-LS din sa Latino Pinay. Pinapaakyat ko para imbitahin sana. Ay hindi naman siya sumasagot. Nakasuporta lang siya. Yan. Tapos si Maggie Moraleja, sabi niya, ay siya pasundan po, pasukli po. Ayan. Tapos huwag kalimutan ng kalembang. Tama yun. Huwag natin kakalimutan ang kalembang all. Huwag pong kalembang lang, kundi kalembang all. Mahalaga po yun. Kasi po, manonotify po tayo once na nag-ELS na rin po. Tsaka, nasusuportahan po natin yung kanilang mga video na inilalapag. Yan. So, sabi ni Maggie Moraleja, thank you, host. Yan. Thank you, host. Road to 400, pa-help. I-flex natin si Maggie Moraleja. Road to 400 daw po siya. Help nyo naman. Sabi naman ni Tamara Yugo, OTW na pa po sa bahay mo. Mamats ay siya. Yan. So, tayo po ay...
Okay. So, wait lang ha. Sandali. Okay. May kakausapin lang ako, isi-share ko lang. Tingnan natin. Yan. Okay. Yan. Okay. Yes. Sige. Magdikitan lang kayo dyan, mga kapatid, ha? Magdikitan lang kayo. Magdikitan. Magmahalang kayo dyan. Maglablaban. Yan, ha? Maglablaban lang kayo dyan, mga kapatid. Sige. Tulungan nyo naman yan si Maggie Moraleja kasi road to 400 na siya. Yan, road to 400 na daw siya. Kaya tulungan nyo naman po si Maggie Moraleja. Yan. So tulungan tayo, mga kapatid. Nagbaba ng ayan, sabi ni Ashley Vlog, Maggie Moraleja dan sa sis. Yan. Tapos sabi naman ni Maggie Moraleja, dan na rin Tamara. Pasukli po. Yan. So, mag-ano-anuhan kayo dyan. Mag-ano-ano kayo, maglablabang kayo dyan, ha? Okay. Tapos sabi naman ni Aisha Passion, Rain Lacumba, belated happy birthday. Wow! Asan si Rain Lacumba? Belated happy birthday. Birthday pala. Shout out sa iyo, Rain Lacumba. Happy birthday sa iyo, ha? Sabi naman ng Maggie Moraleja, Ashley Vlogs, dan na din. Thank you. Sabi ni Aisha Passion, ay naglapag siya ng bahay. Ganon din si Aisha Vlog. Naglapag ng bahay. Tamara Yugo, dan Aisha. Thanks. Maggie Moraleja, sabi ni Jerome TV Oragon, dan sa'yo at naglapag din ng bahay si Jerome TV Oragon. Ayan, okay. Ayan. So salamat sa mga dumalaw sa ating bahay ngayon, ha. Thank you so much sa inyong suporta kay host at sa mga patamsak. Kayo lang ay magdikitan, maglablaban lang kayo dyan, mga kapatid. Ayan. Kayo'y maglablaban lang, ha. Sige lang. Thank you so much. Bakit kaya yung isa kong phone ay napakahina? Hindi tuloy makapasok yung isa kong sidekick. Yan, hindi siya makapasok. Mahina. Okay? Okay, sabi naman ni Tamara Yugo, Mama po. OTW na, on the way na po, Maggie. Maggie, on the way na daw si Tamara Yugo. Sabi naman ni Maggie Moraleja, thank you, puntahan kita. Sabi kay Jerome TV Oragon. Sabi naman ni Jerome TV Oragon, okay po. Okay. At sabi ni Maggie Moraleja, ay, nadikita na nga po pala kita kanina. Hehe. Thank you. Mag-ambag na lang kayo sa mga watch hour. Okay. Tulungan nyo rin naman si host, ha? Pagka may time kayo, bisitahin nyo naman ang playlist ni host. I-play natin. Yan. Okay. Sabi naman ni Aisha Passion, Maggie, very beautiful full cover song and voice. Singer pala dyan si Ma'am Maggie sa kanyang cover.
Si Maggie Moraleja, yan. Ayan. So, dahan-dahan lang kayo ha sa pagdidikitan. Kailangan painitin nyo. Paano nyo painitin? Punta po kayo sa mga shortest video nila. Panoorin nyo po para po uminit at nadagdagan ang kanilang WH. Ha? Sige po. Yan po ang dapat nating gawin mga kapatid. Dapat po hindi lang banana ang ating binibigay. Pati na po ang watch hour. Kasi yung watch hour po, alam po natin na mahirap pong mahirap bunuin, mahirap makuha. Kasi kailangan 4,000. Kaya po, mag-watch to watch po kayo sa mga videos na tulungan nyo na sa banana, natulungan pa sa watch hour. Dapat po ganun tayo. Ayan. So, sabi naglapag ng bahay si Aisha Passion, tapos naglapag din ng bahay si Ashley Vlog. Sabi ni Tamara Yugod, na po si Smaggy, mamat po. Salamat daw, sabi ni Tamara Yugo sa iyo, Ma'am Maggie. Tapos, sabi ni Tamar, ayan, nagdapag ng bahay ulit, si Tamara. So, kayo po ay maglablaban, magdikitan. Yan. Maglapagan kayo, magdikitan, tapos po, mag-watch to watch po kayo dyan. Nang sa ganon, hindi lang po banana ang ating binibigay, ha? Pwede nating i-watch ang shortest video na inilalapag. Kaya po, sinasabayan natin ang bakas. Bukod po kasi dun sa sukli na ibibigay sa atin, dapat po nakakapag-ambag din sa watch hour. Yan. So, maraming salamat sa mga nakipaglablaban. Sa mga nakipagdikitan. Kayo lang ay maglapagan dyan, magmahalang kayo. Magbigaya, not only banana, but watch hour ang ating ibinibigay. Ganun po dapat kahalaga kapag tayo po ay nasa mundo ni Lolo. Nang sa ganun, tulungan po tayo. Ganun naman po talaga nagtutulungan. Yan, next time gusto kong magpalaro. Pwedeng ganun. Ayan. Okay, tapos bibigyan ng load. Yan. Next time. Kaya abangan nyo ha. Yan. Meron tayong bagong bisita. Yan. Welcome, welcome. Shout out naman kay Juvel. Mapula, mapula. Mapula. Pwede po sumali. Sureness, Juvel Mapula. Sa ngayon po, naglalapagan tayo at nag-iisdaan. Pero huwag kalimutan, Juvel Mapula, na ikaw ay magtamsa kay host. Yan. Ngayon, dahil may jacket ka na, Juvel Mapula, mapulang mapula ka. So ngayon ay pwede ka nang makipagdikitan. Nandiyan po si Tamara Yugo, si Maggie Moraleja. Yan. I-flex kita, Jovi Mapula. Yan. Jovel Mapula. Yan. Naka-flex ka na. Pwede kang sumali. Yan. Makipagdikitan ka dyan. Baby po, bahay ko padikit. Baby pa daw bahay. Ni Baby Mapula. Oh. Yan, dikitan nyo na. Lablabin nyo na si Jovel Mapula. Kasi maliit pa ang bahay niya. Dikitan nyo na yan, guys. Dikitan nyo na. Pero pag dinikitan nyo si Jovel Mapula, ha, huwag kalimutang bakasan. Tapos ikaw naman, Jovel Mapula, puntahan mo ang iyong lapag. Kasi may bakas sila dyan. Doon mo sila susuklian. Pusuan mo, tamsakan mo ang kanilang bakas sa iyo. Tapos dalawin mo sila sa kanilang mga bahay. Double check mo. Kailangan full dikit.
para mag-full dikit, nakalembang all mo yan, ha? Jubel Mapula, dapat nakalembang all. Tapos, pag nakalembang all, pwede mo, kung may oras ka pa, bigyan mo naman ng watch hour, not only banana. Yan ang tinuturo ko dito sa aking bahay. Not only banana ang ibigay. Ganon din ang watch hour. Kaya pinapanood dapat natin ang kanilang shortest video. Sabi ni Jubel Mapula, tapos na po tamsak. Salamat naman Jubel Mapula sa iyong patamsak kay host. Thank you so much. Bravo, bravo, bravo sa iyo. Okay? Naglapag ng bahay si Tamara Yugo. Dikitan mo na yan, Jubel Mapula. Unahan mo na si Tamara Yugo. Bakasan mo na lang. Okay? Ayan. Pagka yan ay, pag siya ay nagbaka sa'yo. Okay? Okay. Ngayon, meron tayong bagong bisita. Ayan, MJ Kanator Blan. Hello po, host, new here, Dan Tamsak. Welcome, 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 MJ Kanator. Kanator, sorry naman. Sorry naman sa pag-pronounce ko ng iyong pangalan dyan. MJ Kanator Blan. Ayan, shout out kay MJ Kanator Blan. May jacket ka na MJ Kanator Vlog, pwede ka nang maglapag ng iyong bahay at makipagdikitan. Nandyan si Aisha Passion, naglapag ng bahay. Sabi ni Jubel Mapula, pakibisita ko. Ayan, Jubel Mapula, bisitahin mo rin sila ha. Sabi ni Aisha Passion, Jubel, dikit dan. Tapos naglapag siya ng bahay, puntahan mo yon at bakasan mo rin kahit magkadikitan na. Kasi sabi ko nga, not only the banana ang ibinibigay, kundi ang WH. Yan. Para feel natin ang ating pagmamahal sa isa't isa. Sabi ni MJ Kanator Vlog, salamat po, dating dikit sa host. Wow, thank you so much MJ Kanator Vlog. Minsan, ayan, titingnan ko, maglapag ka na ng iyong bahay, MJ Kanator, ha? MJ Kanator, titingnan natin ang iyong bahay. Siguro mga nature ang iyong mga ifini-feature. Ang iyong mga content. MJ Kanator. Yan. Okay, thank you so much. Salamat po sa inyong pagdikit. Thank you ha. Thank you, thank you. Okay, okay. Sige, makipagdikitan kayo dyan ha. Jubel Mapula at si Ashley Vlog. Hindi kita nakita. Ayan. Okay. Ayan, ayan, ayan. Sige, sige, sige. Kayo'y magdikitan lamang. Dikit, dikit, dikit. Sabi ni MJ Kanator, ayan, naglapag siya ng bahay, tapos si Ashley ay sabi ni Jubel Mapula, Ashley Dan. Okay? Okay, ayan. Thank you so much sa inyong mga paglapag ha. Salamat po. Thank you, thank you. Ayan, okay. Tingnan natin. So, sandali ha. Ayan, okay. May bago tayo uling dating. I-welcome natin si Lynn Gloria. Lynn Gloria.
Lynn Gloria, hello. Shout out sa'yo, Lynn Gloria. Ikaw ba ay nagtamsak na kay host? Ikaw ay makipagdikita na. Ayan. Ikaw ay may jacket na dyan, ha? Okay, another visitor. Shout out kay Ira Ginar Channel. Hi po. Hi din sa'yo, Ira Ginar Channel. Hello, hello, hello. Shout out sa iyo, Ira Ginar Channel. Binigyan na kita ng jacket, makikipagdikitan ka na dyan. Tsaka ikaw din, Lynn Gloria. Meron ka ng jacket. Pwede ka nang maglapag. Salamat sa iyong pagbisita at sa pagtamsa kay host, ha? Salamat, salamat, ha? Ayan, i-flex kita, Lynn Gloria, ha? Okay, tapos later naman si Ira Ginar Channel. Yan, mag-iwan kayo dyan ng inyong mga tips, mga bilin. Mga tips, mga bilin nyo dyan, ha? Tapos, i-flex ko kayo dyan. Okay, okay, okay. Salamat, salamat. Sabi ni, yan. Okay, sabi ni, isi-show kita, ikaw naman, Ira Ginar Channel. Isi-show naman kita, i-flex kita, nagpa-thank you siya. Yan, makipaglablaban ka na dyan, makipagdikitan ka na. Kasi, nandyan si Tamara Yugo. Nandyan din si MJ Ka Nature Vlog. Salamat daw sa dumikit. Nandyan din si, si Jubel Mapula. Si Jubel na mapula, mapula na mapula. Ayan. Si Ashley Vlog, nandyan din. Okay, okay. Tapos, sabi ni Lynn Gloria, salamat host. Yan, naglapag siya ng bahay. Si Jubel Mapula, ay radan po, padikit. Yan. So, tulungan niyo yan si Jubel Mapula. Mapula na mapula. Maliit pa daw ang bahay niya. So, dito ka lang, Jubel Mapula, ha? Tumambay-tambay ka lang dito, Jubel Mapula. Hanggat po pwedeng may kadikitan, ikaw ay makipaglablaban, makipagdikitan dyan, ha? Jubel Mapula. Yan, isi-show uli kita. Jubel Mapula, mapula na mapula. Favorite color mo ba ang mapula? Hello, andyan pa rin si Latino Pinay. Thank you sa suporta. Latino Pinay. Okay. Sabi ni Aisha Passion, MJ Ka Nature Vlog, nice intro. Okay? So mga kapatid, Aisha Passion, kapag ka tayo nagbabakas ha, wag lang yung mga nice ha. Tulungan natin na yon ay talagang ma-full dikit. So dapat medyo pangusap ang ating ibibigay. Yan. Ayaw na ng aking isang mobile phone makalagin, kaya hindi tuloy magawang makipagdikitan dyan, sayang. Okay. Hindi ko mailapag yung isa kong bahay. Bakit kaya ayaw? Mahina ang aking wifi. Yung isa ko ay ayaw ng mobile. Siguro malakas ito si StreamYard. Kasi talagang hindi gumagana yung isa kong account. Hindi siya makalabas. Kaya tuloy hindi makalapag, makapagdikitan. Okay, sige, sige. So, andyan pa rin si Ashley Vlogs, naglapag siya ng bahay. Tapos sabi ni Jubel Mapula, salamat daw po Gloria Lee, kay Lynn Gloria. Tapos si Aisha Passion, naglapag din ng bahay. Si Lynn Gloria, Jubel, dan sa'yo sis, naunahan na kita sis, kanina pa. Ayan, virtual hug pa, full pack na pack. Sabi ni Lynn Gloria sa'yo dyan, Jubel Mapula, ha? Jubel Mapula, o yan. Dinikitang ka na ni Lynn Gloria, pack na pack, full pack pa. Tapos sabi naman sabi ni MJ Ka Nature, Aisha's OTW sa'yo. Yan.
Sabi ni MJ Ka Nature Vlog. Sabi naman ni Ira Gunar Channel, Lynn Gloria, dan po full pack. Full pack na rin siya sa'yo, Lynn Gloria. Tapos naglapag si Ira Gunar Channel ng bahayan. Okay. Pack na pack. Pack na pack yan. Okay. Sabi ni Jobel Mapula, balik lang po ako host, ha, work muna, tambay ako mamaya. Okay. Jobel Mapula, maglapag ka lang dyan ng bahay, tapos pwedeng yung iyong gadget dyan habang nag-work ka dyan. Pwede mong itambay dito kay host. I-flex kita dyan, Jobel Mapula, para lumaki ang bahay mo. Ayan, may bago tayong bisita ngayon. Makipagdikita na naman kayo. I-welcome natin si Lori Sanchez. Sabi niya, tamsak dan host. Dikit na po dati. Salamat sa iyong patamsak, Lori Sanchez. Dikita na pala tayo dati pa. Salamat naman sa iyong pagdikit, sa iyong patamsak, at sa iyong pagbisita, Lori Sanchez. Maglapag ka na ng iyong bahay para makipaglablaban na at makipagdikita na sa iyo ang ating mga bisita ngayon. Nandyan si Lynn Gloria, nandyan si MJ Ka Nature, nandyan si Tamara Yugo, nandyan si Ira Gunar Channel, nandyan si Jubel na mapula, si Jubel na mapula na mapula. Ayan na. Grabe na ito, Jubel na mapula. Talagang favorite ko ang pangalan mo kasi mapula. Favorite color ko ang pula. Si Ashley Vlog, nandyan din ha, nandyan din yan. Kaya ikaw ay maglapag ng bahay mo si Lori Sanchez. Lori Sanchez, asan ka na? Okay, si Tamara Yugo. Andito lang po ako, iwan lang po ng tamang baka. Salamat po. Salamat Tamara Yugo sa pananatili mo. Yan, i-reflex kita. Yan. Tamara Yugo. Yan. Ali King. Nice video. Kanino yung Ali King? Nasa na kaya itong si Lori Sanchez? Hindi pa siya naglalapag ng bahay. Sabi ko, ilapag mo ang bahay mo at makipaglablabang ka na, makipagdikitan ka na. Kasi andyan si Tamara Yugo, si Aisha Passion, si Lynn Gloria, si MJ Ka Nature. Yan. Andyan din si andyan din si Ira Gunar Channel. Si Jobel na mapula. Asa na kaya si kanina si Oragon. Ang kapwa ko Bicol noon. Si Jerome TV Oragon. Yan. So, ang gawin nyo lang po, lapag nyo lang po ang inyong mga bahay. Then, dikit kayo. Ayun naman pala. Ang ginawa pala ni Lori Sanchez, dumikit po muna. Hehehe. Ayan, Lori Sanchez, maglapag ka ng bahay. Ang gagawin nyo po, lapag, dikit, pag dumikit, mag-iwan ng bakas, tamang bakas, mula doon sa video na pinanood. Kailangan related ang ating comment. Pagkatapos, i-double check kung talagang dikit na at kalembang all. Ha? Yun po ang tamang dikit. Tapos naman, mamaya, i-check natin yung ating mga lapag. Kung yan ay may mga tamang bakas, doon natin suklian. Okay. So, sabi ni... Okay, Lori Sanchez Tamara, yan, Yugo. Dan po sa'yo, naglapag na ng bahay si Lori Sanchez. Dikitan nyo na si Lori Sanchez. Makipaglablaban na kayo dyan. Makipagdikita na kayo. Sabi naman ni Ashley Vlog Channel, Ira Gunar Channel, na din ako sa bahay mo. Salamat din. Sabi ni Lori Sanchez, dumikit po muna ako. Yan, kanina yon. Then sabi ni Tamara Yugo, mamat po, o TW na rin sa'yo, Lori. Sabi ni Aisha Passion, Lynn, dikit dan.
Si Lynn Gloria naman, Tamara Yugo doon sa'yo. Tapos naglapag siya ng bahay. Full pack. Full pack. Yan. At Lynn Gloria, salamat din. Sabi ni Ashley Vlog. Sabi ni Lynn Gloria, pasukli na lang po, Tamara Yugo. Salamat sis. Tapos binaba niya ang kanyang bahay. Full pack. Then sabi ni Lynn Gloria, OTW po, sabi ni Lynn Gloria, welcome. At syempre, ang suporta ni Latino Pinay, nandito si Latino Pinay. Latino Pinay, shout out sa'yo dyan. Magpakita ka naman sa ating mga bisita at ikaw ay madikita nila at mapanood sa iyong LS, mabisita. Sabi ni Lynn Gloria, Aisha, dan sa'yo, Aisha. Then, full pack. Then, Aisha Passion. Naglapag ng bahay. Sabi naman ito, Mario Good na po. Lori Mamats po. Ashley Vlogs at Lori Sanchez, na po sa bahay mo. Full pack. Yan, Lori Sanchez. Marami ka ng kadikitan. Tuloy-tuloy lang ang ating mga love-laban. Yes, love-laban tayo mga kapatid. Magmahalan. At syempre, wag lang banana ang ibigay, kundi dapat watch hour din. Ibigay, sige. Ibigay ang banana kasama ang WH. Dapat po ganun ha. Ayan. Para po ang ating tulong ay talaga namang full na full pack. Ayan. Ibigay ang banana kasama ang WH. Okay. Nandyan si MG Ka Nature Vlog. Sabi niya dan sa Tamara, pabalik. Yan. Ibalik mo daw, Tamara. With full dikit, full bakas. Sabi naman ni Tamara Yugo, papunta siya kay Gloria. Lynn Gloria. Naglapag ng bahay si Ira Ginar Channel. Makipagdikitan kayo ha. Andyan si Ira Ginar Channel. Dikit-dikit guys, dikit-dikit. Ibigay ang tamang dikit. At sa ating mga lapag, tayo ay magsukli ng full dikit din. Okay, salamat sa inyong mga paglapag, pagbisita, pagdikit. Pagdikit na malagkit. Yan, dikit-dikit lang. Yan. Thank you so much. MJ Ka Nature Vlog, naglapag ng bahay. Sabi ni Ira Ginar, Lori Sanchez, dan na rin. Thank you, shout out kay Latino Pinay. Latino Pinay, Latino Pinay. Shout out sa iyo. Lori Sanchez, Ashley Vlog, dan sa'yo, nagbaba ng bahay. Si Lynn Gloria, Lori, OTW po. Tapos sabi ni Lynn Gloria, Lori, salamat sa'yo. Then naglapag ng bahay, full pack. Yan. MG Ka Nature Vlog. Unahan nyo lang guys, ibabalik ko agad. Iwan lang ng tamang bakas. Sabi ni Ka Nature. Ka Nature, ilan na ang bahay mo? Patingin, patingin. Patingin ang bahay mo. Ayan. Meron ka ng 379. Ako naman ay full dikit na sa'yo with kalembang all pa. Ayan. MG Ka Nature. Puro ka nga nature. I love nature. Really. Yan. I love nature naman talaga. Kasi yan ay very relaxing. Tapos, yan ay ano pa, sariwa. Oh. Masarap ang nature. Yan. Okay. Good evening sa lahat ng ating 4 million viewers. 4 million in the house. Yung iba bumababa para maghanap ng kadikitan. Okay, sabi ni MG Ka Nature Vlog, Lynn Gloria, OTW sa iyo. Yan, sabi naman, Ira Ginar Channel, Tamara Yugo dan.
And then, nagdapag ng bahay si Ira Ginar Channel. Dikitan nyo naman si Ira Ginar Channel. Si Len Gloria Lori dan sa'yo, naglapag din ang bahay, full pack. Dikitan nyo yan si Len Gloria. Kasi full pack siya magbigay. Sabi ni Aisha Passion Lori, dan so cute intro. Yan, tapos sabi ni Aisha Passion, naglapag siya ng bahay. Then si Len Gloria Lori Sanchez, salamat sa'yo sis. Sabi ni Lori Sanchez, Aisha's Passion, dan sa iyo. Then Gloria, MJ Kanature, OTW po. Ira Ginar Channel, Jubel Macula, dan. Then Tamara Yugo, dan sis Lynn Gloria. Okay. Good evening sa ating 4 million viewers. Yung iba bumaba pa at sila ay dumidikit. Nakikipaglablaban, nakikipagdikitan. Salamat sa inyo. Talagang ganun dapat. Ibigay ang banana kasama ang WH. Shout out kay Lim Gloria, kay Ashley Vlog, kay Tamara Yugo, kay Ira Ginar Channel, kay Lori Sanchez, kay Aisha Passion, kay MJ Kanature, nandyan sila. Shout out sa aking 6 million in the house. 6 million ba? Yan. Share nyo guys para marami tayong kadikitan. Tapos kaambagan sa mga WH natin. Yan, share nyo yan. Share. Lapag lang kayo at maglaban-laban. Yan, tapos, yan, tingnan natin. MJ Kanatures, dan sa'yo, sabi ni Lynn Gloria. Si Lynn Gloria, welcome, Tamara Yugo. Nagbaba ng bahay si MJ Kanature Vlog. And then sabi ni Aisha Passion, Ira, nice background music. Yan. Talagang itong si Aisha Passion, very good. Sinasabi niya, minimension niya, ibig sabihin, talagang siya'y nagko-contribute itong si Aisha Passion. Nagko-contribute siya ng WH sa kanyang dinidikitan. Kasi nami-mention niya talaga ang kanyang pinanood. Yan. Bukod sa nagbakas siya doon, tapos dito nagme-mention siya kung ano yung pinanood niya. Very good, Aisha Passion. Yan, naglapag siya ng bahay. Si MJ Kanature, salamat po sa iyo. Sabi niya kay Lynn Gloria. Then, naglapag ng bahay si Ira Ginar Channel. Sabi ni MJ Kanature Vlog, pag di na ako nakapag-message host, ibig sabihin, wala na yung MB ko. Salamat po. Balik na lang ako next time. Uy, MJ Kanature, ikaw ay naka-mobile data. Yan, dapat talaga Wi-Fi para anli-anli, pati sa WH, want to sawa. Kasi ang hirap-hirap bunuin ni WH. Kaya guys, ibigay natin. Ibigay natin sa ating mga kapatid ang full dikit kasama ang WH. Kasi nga, mahirap bunuin ang watch hour. Ibigay natin yan. No? Tapos, yan. Sabi ni Lori Sanchez, MJ Kanature, dan sa'yo. Tapos nilapag niyang bahay niya, MJ Kanature dan sa'yo si Lori Sanchez. Sabi naman ni Lynn Gloria, Ira, dan sa'yo. Tapos sabi ni Aisha, naglapag ng bahay si Aisha Passion. Tapos si Lynn Gloria, Ira Channel, dan favorite ko yung My Loves na music. Tapos naglapag siya ng bahay, tapos full pack daw. Aisha Passion host, you are really very cooperative. I really appreciate. Yes naman, ikaw din naman eh. Kasi ikaw ay nag-appreciate talaga, hindi lang dun sa lapag, hindi lang dun sa bakas mo, kundi talagang sinasabi mo dito, yung iyong napanood. Maganda talaga yun na tayo ay nagko-contribute sa watch hour. Not only the banana, dapat tulungan tayo. We help each other talaga. Sabi naman ni Lori Sanchez, Aisha Passion, don't forget. Hehehe.
Yan. Tamara Yugo. Dan na po, MJ Nature, Mamat. Naglapag ng bahay si Ashley Bag. Dikita naman natin yan. At naglapag din ng bahay si Tamara Yugo. Dikita natin. Tsaka si Aisha Passion. Then Lori Sanchez. Ira, dan po sa'yo. Magdikitan tayo dyan. Maglablaban. Magbigay ng watch hour. Ibigay po natin ang ating mga W8 sa ating mga kapatid. Ayan. Okay, okay. Salamat sa mga bumisita sa aking bahay. Thank you so much. Uy. Kuntik na lang. Jantan na. Para bukas meet mo na si teacher. Yan. Hello, hello, hello. Aisha Passion. Yes, sure host. Yan. Yan, ayan. Thank you so much ha. Tapos, Aisha Passion. Okay. Si Aisha Passion, bisitahin ko. Yan. Ang bahay ni Aisha Passion, dikita natin. 2-3 siya sa ngayon. Yan. Tayo'y magdikitan, tayo'y maglablaban. Meron siyang mga masasarap. Naku, masasarap. Nasasarap na mga mga video. Meron siyang garlic chicken steak. Yan. Yan. Papanoorin ko, Aisha Passion, ang iyong fruit cocktail dessert. Yan. Titingnan ko. Ang sarap-sarap naman ito. Ang sarap. Daw buboy. Yan. Super yummy talaga yan. Okay. Yan. Ang fruit cocktail dish, ang fruit cocktail dessert. Okay, Aisha Passion, please mention your schedule so we will be there. Sa ngayon po, Aisha Passion, hindi pa ako makapagbigay ng permanent schedule ko. Kasi po, minsan nag-LS ako, SLS, silent lang muna. Kasi, may kid ako, ay nanggugulo siya. Tapos pagka yung ma-detect kasi ni Lolo na may bata, i-shutdown niya yung aking live. Bawal kasi yun. Pagka siguro regular na, nandito ako ngayon sa Bicol, pagbalik namin ng Maynila, magkakaroon ako ng regular LS. Don't worry. Basta ikaw ay nakakalembang all sa akin, manonotify ka. That's why maganda yung kinakalembang all natin. Ang ating mga dinidikitan para nang sa ganon ay nanonotify tayo. Ayan. Super yummy talaga ng iyong pinanood ko ang iyong fruit cocktail dessert. Yan. By Aisha Passion. Asan ka po, Aisha Passion? Ikaw ba ay nasa ibang bansa? Ang sasarap ng iyong mga niluluto. Mukhang nasa ibang bansa kayo. Okay? Si host naman po ay andito ngayon sa Bicol. Dahil since lockdown, dito po ako na lockdown. Nung mabalitaan kong magla-lockdown, ako'y umuwi kaagad ng Bicol. So, dahil that time ay bakasyon. So, teacher po ako dito. Teacher sa Quezon City. But now, I'm here in Bicol. Tapos po, pabalik na kami. Malapit na. In just a few weeks. Dahil malapit na ang opening ng classes, kailangan stable ang internet.
Yan. So, sabi ni Tamara Yugo, Dana po, Ira Ginar, Mamat po. Latino Pinay, shout out sa iyo. So, lagi ang suporta ni Latino Pinay nandyan. Then, nagbaba ng bahay si Tamara Yugo. Yan. Thank you so much, ha. Si Latino Pinay, kahit po siya ay ayan. Nag-ELS din po yan, ko siya. I-flex. Hindi po siya naglalapag ng bahay niya pero nasa-search po yan. Alam ko may schedule po si Latino Pinay. Salamat po sa pagsuporta, Latino Pinay. Lagi ka lang nandyan para suportahan. So, yung kanyang panunood po, watch hour, nag-money na siya. Meron na siyang meron na siyang ad sa kanyang mga LSLS. Ayan. Yan, may na siya, nagmo-money na siya, kaya hindi niya nilalapag ang bahay niya, nagsusupport siya. So, pwede niyo siyang puntahan kapag kanyang siya ay naka-LS din. Di ko alam yung time lang. Alam ko, everyday siya nag-LS, si Latino Pinay. Ganda-ganda niya ni Latino Pinay. Ayan. Okay. Si Tamara Yugo naglapag ng bahay at si Aisha Passion. Si Aisha Passion. Puro pagkain Aisha. Aisha Passion. Ang iyong mga uploaded content. Picture mo bukas ay anding ka dito pa ba? Ayan, thank you so much sa mga bumisita. Share nyo ang ating LS. Kung tapos na kayong mag-watch to watch sa inyong mga nilapagan, kayo naman ay bisitahin nyo ang playlist ni host kung may time kayo at naka-wifi. Pwede kayong mag-contribute kay host ng WH. Yan, kasi WH ang aking hinahabol para tayo naman ang mag-monetize. So, mga bago lang sa mundo ni YT, Lolo YT, tandaan lamang po natin, tayo ay nagpaparami ng banana at the same time, dapat tayo rin po ay nagbibigay ng WH kasi mahirap habulin ang WH. Yeah. Okay, sabi ni Lori Sanchez, host, exit po muna ako. Naka-duty po kasi ako. Salamat sa pagbisita, Lori Sanchez. Ikaw ay maglapag lang ng bahay mo dyan kasi pag may dumating, may didikit sa'yo at tingnan mo kung ano ang binaka sa'yo, doon ka magsukli. Ayan. Pwede namang itambay nyo muna ang inyong mga gadget nyo dyan at i-silent nyo lang para hindi kayo madistorbo. Pwede namang silent yan, basta naka-tune in, carry lang yan, counted yan. Sabi ni Aisha Passion, thank host, nice to have this, is really very good. Cooperation from all. Yes, Aisha Passion, ang mga host ay dapat pagka tumutulong. Nagbibigay tayo ng tips, nag-reflex, inaangat natin ang ating mga kasama kasi dito po ay tulungan. Ayan. So, ang ginagawa natin ay isdaan, lapagan, tapos ang tulong kay host ay tamsakan. Tapos later on, kayo naman ang mag-ELS to gain your WH. Kasi yung pangingisda natin at paglalapag, nagpaparami tayo ng banana. Pero sabi ko nga, ang tinuturo ko, isabay na natin. Dahil mahirap yung WH, hindi pa tayo makapag-LS,
yung ating mga nilalapag, panoorin, i-watch to watch para dagdag yun sa WH naman. Yan, kaya ang sabi natin, not only banana ang ibigay, but also the WH. Yan, thank you so much sa inyong pagbisita. I hope nakakalembang all na sa inyo si host. Nang sa ganon, kapag ka ako ay nag-LS, kayo ay manonotify. Yan. Huwag kalimutan, dapat nakakalembang all si host sa inyo. Kasi wala pa akong schedule ng aking pag-LS. Although, anytime pwede namang mag-LS, basta wala lang mga virtual meetings in line with our work as teachers. Anytime pwede ako mag-LS. Yun nga lang, may kids, pag siya ay nagpasaway, mahirap na dahil baka ako ay mapalo ni Lolo. Bawal kasing marinig ang kids na background, lalo kung iiyak with your live streaming. That's why madalas ako ay nag-SLS muna, silent live stream. Para safe tayo. Tapos, kapag ka ako ay nag-silent LS, silent live streaming, meron namang mga nangingisda dyan. Merong mga nag-review, mag-iiwan kayo ng bakas. Tapos minsan nakamute lang naman ako, pero nadyajakitan ko ang mga pumapasok. Ayan. So, bisita kayo at itamsak nyo ang aking mga silent LS. Salamat sa inyong mga pagbisita. Kayo nawa ay pagpalain na matupad ang ating mga pangarap basta tayo lang ay sige ng sige. Huwag tayong mawawala ng loob, guys. Alam nyo ba, laging maraming pagsubok. Minsan, nangingisda tayo, nag-iipon tayo ng banana, pagtulog natin may nalagas. Why kaya nalagas? Why kaya? Ayan. Kaya dapat ang tinuturo ni host kapag ka nag-live stream, ibigay ang full dikit, magkalembang all. Tapos mag-stay doon sa lapag para nakakontribute ng watch hour. Habang pinapanood, di nagbabakas. Kapag tayo'y nag-i-stay, talagang full dikit yon. Tapos kapag ako naman nagsusukli, halimbawa na unahan ng dikit, ang ginagawa ko talaga, hahanapin ko yung aking lapag. Alam natin yung lapag natin eh. Putuhan natin, isa-isahin natin yung mga bakas. Lagyan natin ng heart and like, pusuan, tapos tamsakan. Tapos, visit natin yung kanyang channel, nakalagay doon, di ba? Tapos, ibibigay natin ang ating banana para tayo'y dumikit. Ikalembang all po natin. Mag-stay po tayo doon ng kaunting minuto. Hanapin natin ang kanilang short video. Ibigay natin ang ating watch hour. Yung po ang full dikit para hindi tayo nalalagas. Tapos din, iniiwasan ko din yung tingin ng tingin, madalas sa banana, binibilang ang banana kung nakikipag-isdaan at lapagan. Hayaan nyo lang po. Huwag tayong masyadong conscious sa banana kasi pagka ganun daw, nilalagas ni Lolo. Not only the banana naman ang nilalagas, but also the watch hour. Alam nyo minsan, yung watch hour, minsan meron dyan, lalo na pagka-graduate na. Pag sinabing pag-graduate, meron tayo kasing, di ba, 1,000, graduate na. Pagka going 100, grade 1. Ayan, hindi gumagana yung isa kong gadget. Ilalapag ko sana, meron pa akong another bahay. Itong bahay ko na ito, graduate na sa banana. Hinahabol ko na lang ang WH. Yung ikalawa kong bahay, nasa grade 5. Ikatlo kong bahay, nasa going grade 3. Tapos yung ikaapat, going, nasa grade 2.
ginagawa po natin yon kasi malaking tulong po yan. Saan? Kapag ka tayo'y may playlist, hayaan po natin na i-play yung ating playlist ng ating ikalawa, ikatlo, ikaapat na bahay, tulong yun. Another one, bakit tayo gumagawa ng another bahay? Kasi po, pag tayo'y sobra ng dikit, tayo ay hindi na makakapagdikit. One day kasi 75 lang. So, pwede nating pandikit yung another bahay. Wait lang, sandali ah. Kasi ito dapat. Kaya, tapos sa tubig para tulong yung balik. Para makulog natin yung balik. Ayan. Okay, ha? Yan, shout out kay Latina Pinay. Full support sa akin yan. Ayun po. So, tuloy tayo dun sa aking tips. So, ganun po. Wag lang isang bahay ang ginagawa nyo. Pero be sure, halimbawa po, pag grade 5 na kayo, dapat meron kayong another bahay na ginagawa. Kasi po, makakatulong yun mag-play ng playlist. Another thing, pwede siyang magsukli kapag hindi na po kayo makapagsukli. Kasi in a day, meron lang tayong 75 banana na pwedeng ibigay. Then another thing, kung bakit tayo gumagawa ng ikalawa, ikatlong bahay. Kasi po, ako po, halimbawa iniingatan ko na walang malagas dito sa aking main Bicolanang Maestra Oragons. Ang gagamitin ko pong panglapag, yung fourth bahay ko o yung third bahay ko kasi kahit siya ang tagalapag, tapos ang gagawin lang, taga-sukli nung nilapag na main ko. Para nang sa ganun, hindi siya mapapalo. Mapalo man, ibig sabihin ng mapalo, malagasan ng banana, konti lang. Pero pagka ikaw yung trabaho ng trabaho, pag gising mo, ganun talaga yan. So kung you have questions, i-shout out nyo dyan ang questions nyo at sasagutin ko sa abot ng aking makakaya. At yung aking mga tips ay pwede nyong gawin yan. So ako, yan, madalas ako nagsa-silent LS muna ako, kasi nga, kapag tayo ay gumawa ng bahay, nilalagay natin dyan, not for kids. Bakit not for kids? Kasi kapag nilagay natin for kids, hindi siya pwedeng open sa comments. No? Then, dahil ginawa natin siyang not for kids, inaasahan din ni Lolo na sa ating live ay hindi rin yan, dapat hindi rin for kids, kaya dapat walang marinig na kids. Tapos, pagka merong narinig, umiyak, mawawala yung ating live streaming. Ganun po yun. Ayan. So, thank you so much sa inyo, ha? Sa inyong pagbisita. At sana, yung mga tips ko sa inyo ay pwede nyong magawa at naririnig nyo yan. So, pwede kayong mag-shout out, magtanong. Kung tapos na kayong makipagdikitan, pwedeng WH naman ang ibigay nyo kay host. Yan. Kung nadikitan nyo naman po yung mga nandun kanina sa taas-taas, pwede nyo pong bakasan. Mag-aano po yan, magsusukli mamaya. Kasi kung natabunan na. Yan, shout out kay Latino Pinay. Salamat Latino Pinay sa iyong suporta sa aking live streaming. Thank you so much sa iyong pagsubaybay, pagbibigay ng WH. Alam ko kung ikaw ay graduate na, kaya ikaw ngayon ay monetize na. Monetize channel na ang Latino Pinay. Marami ng ads. Tapos isa pa guys kapag ka ang ating mga host
na napuntahan. Nag-ALS na sila, tapos merong harang. Pag sinabing harang ads, huwag niyo pong ini-skip. Kasi yung harang po ang magbibigay ng sahod kay host. Ayan. Huwag niyo pong, huwag niyo siyang skip. Laruin niyo lang yung harang. Tawag doon laruin. Panoorin, gano'n, mag-stay lang kayo. Anyway, habang nag-i-stay kayo, pwede naman kayong mag-comment at maglapag ng bahay kapag nabigyan na kayo ng jacket. Ayan. Thank you so much sa mga nanatili at sa mga bumisita sa aking bahay. Pwede niyong i-share ang aking live streaming para kayo ay madagdagan. Yan. Check nyo rin kung hindi nyo pa kadikitan si host, dikitan nyo at ikalembang all. Para pag nagkalembang all kayo, manonotify kayo. Huwag ka maingay, buboy. So, one reason din, bakit hindi rin ako makapagpakita talaga, tapos, at ako'y may kids. Naku, ang aking kids ay baka mag-ingay, mapagalitan ni Lolo. Yan. Yan, naglapag ng bahay si Tamara Yugo. Salamat Tamara Yugo sa iyong pananapili. So bababa ako ng ikalawa kong bahay. Sandali ha. Kasi yung isa kong gadget ay hindi kinakaya. Ang hina ng internet. So dikitan nyo ito guys ha. Yan, susuklian kayo niyan. Yan. Ayan ha, okay. And then, tingnan pa natin. Tapos, pag di kayo nasuklian kaagad, magbakas kayo, sure yan, maya-maya. After may LS, kasi kung hindi naman makalipat-lipat kung ibang gadget, mamaya-maya makapagsukli. Okay, okay. Mm-hmm. Pag yung pagkain mo dyan hindi ubos, hindi ka tatanggapin ni teacher. Huwag ka nang maingay kasi bawal ang maingay, sabi ni Lolo. Bawal. Ang utos sa'yo ni Mami, pakinggan mo lang. At ikaw ay ubusin lang. Bawal kang mag-ingay. Bawal din ang marinig ka ni Lolo. Kasi pagagalitan si Mami. Ganon. Okay? Ganon. So, bawal. Okay? So,
Yung utos lang ni Mami ang pakikinggan mo. Naintindihan mo? Wag ka nang magsalita. Bawal na yon. Bawal na ang magsalita. Kaya ikaw ngayon ay tahimik lang na kainin ang iyong pagkain. Okay, sige. Ubusin na yan. Ubusin. Para ikaw bukas ay makikita si teacher. Wag nang maingay. Wag maingay ang bata sa aking live. Magagalit si Lolo. Pagagalitan si Mami. Okay. Sige, tahimik lang. Okay, sabi ni Len Gloria, Maria Clara Vlog, done sa'yo sis, full pack. Okay, mamaya magsusukli Len Gloria, si Maria Clara Vlog. Okay ha, kasi po, yung gadget ay isa lang ang gumagana. Pwede kang suklian ngayon, didikitan ka ni, wait lang. Doña Victorina, sandali po. Dali, yung isa ko, nagloko naman yung isang gadget. Okay. Yan. Si Len Gloria. Yan. Makipaglapagan lang kayo dyan, ha? Nakadikit na sa'yo, ha, Len Gloria, si Bicolanang Maestra. Tapos ngayon naman, si Ashley Vlog ang pupuntahan ni Bicolanang Maestra, ay ni Doña Victorina, sorry. Yan, dikit na sa'yo, Ashley Vlog. Kalembang all, meron kang 369. Magiging ano ito, 370 na ba yan mamaya-maya? Wait ka lang. Okay. Ayan.
Shout out kay Ashley Vlogs. Shout out sa iyo, Ashley Vlogs. Okay. Kadikitan nyo na in Gloria tsaka Ashley Vlogs si Doña Victorina. Tapos mamaya, dikitan nyo rin si Mitch Rondoso tsaka si Maria Clara. Maya-maya ang sukli dyan, ha? Yan, maya-maya po. Maya-maya. DM tama, ano yan? Okay, sabi ni Ashley Vlog, Maria Clara Vlog, dan sa'yo. Basta mamaya, Ashley Vlog, susukli ang kanyan ha, basta yung bakas ninyo nandun lang. Okay? Yung bakas ang mahalaga dahil doon po magsusukli. Hindi na kasi kaya ngayon na magsabay-sabay kasi yung isang gadget ko hindi kinakayang internet. Mukhang itong StreamYard ay malakas sa internet. Next time, wag na muna akong mag-StreamYard. Regular muna lang na LS. Kasi ayaw eh. Ayaw talaga gumana. Sobra yung yung Wi-Fi, ayaw. Anyway, sige lang. Anyway, masusuklian ko din kayo, ha? Don't worry mga kapatid. Don't worry. Mamaya-maya ang sukli. Okay. Itong StreamYard pala na ito, masyadong makain sa Ayan. Hi po. Jubel Mapula. Nagbabalik po. Okay, Jubel Mapula. Ikaw ay didikitan ngayon ni Doña Victorina, no? Ayan. Kasi, mamaya-maya yan didikit si Maria Clara Vlog dahil yung gadget na isa ay hindi kinakaya itong StreamYard pala malakas sa internet. Dati naman kasi gumagana naman ito. Parang inaagaw niya masyado. Anyway, ikaw ay may 60 banana, dinagdagan ka na ni Doña Victorina, at dikitan mo na lang yan si Maria Clara tsaka si Mitch. Mamaya, babalikan ka niyan.
Ayan. So, nabisita na ni Doña Victorina, ha? Ang iyong bahay. Ang galing mo ang sumayaw, eh. Yan. Okay, okay. Maliit pa nga ang bahay mo, Jubel na mapula. So, hayaan mo lang. Dahan-dahan lang. Ha? Dahan-dahan. First bahay mo ba ito, Jubel mapula? First bahay mo ba? Yan. Bago ka lang talaga. Nag-a-advise ako na dadami rin yan. Ayan. Oo. Jubel Mapula ay binigyan ka ng thumbs up, Kalembang All, at bakas ni Doña Victorina. Pero si Maria Clara, tsaka si Mitch Frondoso, mamaya, babalikan ka, dalawa yan, don't worry, ha? Jubel Mapula. Tapos, ako naman, ayan, mag 61, 62 ka na, yan. 62 ka na. Full dikit na tayo, ha? Yan. Mamaya, may didikit pa sa yung balik. Si Mitch, basta bakasan mo si Mitch. Mitch Frondoso, nasa taas yung kanyang nasa taas yung kanyang bakas, lapag. Yan, meron ba? Meron. Yan, tapos, hanapin mo yung Mitch dyan. Wait lang, meron ba? Ayun, meron. Tapos si Maria Clara, dikitan mo si Mitch tsaka si Maria Clara, mamaya babalikan ka niyan. Ha? Okay, so ikaw ngayon ay ano ka na? Madadagdagang tapa. Wait lang. Tingnan ko pa nga yung mga naglapag dito. Okay na tayo, Jubel Mapula ni Bicolanang Maestra. Tapos si Ashley Vlog. Yan, 370 ang bahay niya. Kadikitan ko na rin. Nakalembang all na rin yan. Sino pa? Oo. Yung Doña Victorina, kadikitan ka na. Tingnan si Aisha Passion, kadikitan ko na rin to. Okay. Sige, sandali. Wala pa naman akong bibigyan ng jacket dyan. Punta lang ako kay Doña Victorina muna. Para maskrian ko ito si Aisha, tsaka si check ko yung mga yan. Okay. Si Ashley Vlog, kadikit na ni Doña Victorina. Nakalembang all na rin yan. Tapos, si Joby Mapula, tingnan ko nga. Kadikita na rin. Nakalembang all ka na, kaya 62 ka na. Ayan. Huwag ka mag-alala, ha, Jubel Mapula. Susuklian ka dyan ni Mitch mamaya yan. Tsaka si Maria Clara, ha? Don't worry. Si Len Gloria naman, kadikita na rin ni Donya. Yan. Don't worry din. Okay? Yan. Maglapag kayo kasi maya-maya, kung may papasok dyan, makikita yung bahay nyo. Didikitan yan.
Okay. Okay, Aisha Passion. Ayan. Dinikitan ka ni Doña Victorina. Tapos, dapat pala Aisha Passion, meron kang shortest video. Kasi ang shortest mo dito, 4 minutes. Itong leftover roti salan. Ang ilalapag mo ay siya passion. Yung shortest video mo, para yun ang pupuntahan at papanoorin. Aisha. Okay. Kasi ang nakalapag mo ay siya passion ay yung bahay mismo. Pagka mabilisan na tayo at marami ang nangingisda at nagdidikitan, ang iba dyan hindi papanoorin ang mahaba. Oo. Kaya ang gagawin mo, gawa ka ng short video. Dapat 1 minute yung pinakamatagal. And then, yun ang ilalapag mo para doon babakasan. Kagaya niyan, madali tayong makakapagsukli pag nakita natin na pag yun. Okay, may susuklian lang ako. Ayan. Pag marami ng nag-iisdaan, mahirap kasing mahirap yung malaking bahay. Kaya nag-upload tayo seconds lang. Ayan, nagsukli lang ako sa kanina. Ayan, so ganun po ang gagawin natin. Mag-create tayo ng shortest video, tapos yun po ang ilapag natin. Ilalapag natin. Tapos yun ang pupuntahan, yung ating shortest video. Ngayon ko lang napansin, Aisha's Passion yung lapag. Bahay nga pala yung nilapag mo. Bahay mismo. Dapat yung shortest video, tapos papanoorin natin yun. Okay, thank you so much. Sino pa ba ang hindi kadikitan dito? Si Tamara Yugo. Tapos na ito, full dikit na ako dito. Yan. Okay. Ang hirap naman pala dito. Okay. So, sabi ni Joby Mapula, naglapag siya ng bahay. Sa akin din po. Salamat po. Yan. Basta Joby Mapula, mamaya, meron ka pang 2 bahay
na magsusukli sa'yo kung nadikitan mo at nabakasan mo si Mitch Frondoso at si Maria Clara, ha? Yan, asahan mo mamaya ang balik sukli sa'yo, full dikit. Kaya madagdagan yung bahay mo mamaya. Yan. Paano? Ang hirap kasi ng ng StreamYard pala. Ang lakas makakain ng internet, hindi na gumana yung isa kong gadget. Pag nag-regular live naman ako dito, hindi StreamYard, gumagana naman tong isa. Okay. Ayan, okay. Siguro mamaya, pag natulog na itong aking chikiting, mag-ELS ako, hindi na sa StreamYard. Tapos itong StreamYard pala, within a month, 20 hours lang pwede mo siyang gamitin. Yun yung free. Yun yung free. Ayan. Ayan, shout out sa lahat ng aking mga naging bisita. Dalaw-dalaw kayo, share nyo rin lang ang aking LS. Ang aking LS, Isdaan at Lapagan. Yan, okay, mga kapatid. Tayo ay magmahalan. Salamat sa inyong mga pagdalaw. Yan. Thank you so much.
Ayan. Hello, hello, hello. Hello kay Salve Fernandez. Good PM po host. Tamsakdan po. Musta po kayo? Salamat. May jacket ka na at pwede ka nang maglapag at makipag-isdaan sa mga nauna kanina dyan. Thank you so much sa pagbisita. Salamat po. Salamat. Thank you, thank you. Thank you po. Okay. Maglapag ka lang dyan at makipagdikitan. Okay. Salamat sa iyong patamsak. Salamat sa iyong patamsak. Sally Fernandez. Thank you. Sige, naglapag ka ng bahay, Sally Fernandez. Yung mga nandyan sa taas, dikitan mo na. Okay. Yes. Salve Fernandez, yung mga didikitan mo, iwanan mo ng bakas ha. Kasi, mamaya titingnan nila, sinabi ko dun sa mga bakas na kanilang inilapag, tingnan isa-isa, doon susuklian. Okay? Yan. Okay, okay, okay. Baka gusto mong gusto mong umakyat. Sa mga gustong umakyat, yan, pwede kayo gumamit ng hagdan. Ayan ang hagdan. Click mo lang yan, tapos makakapasok ka, Saudi Fernandez. Try mo lang. Tingnan natin. Yan, click mo yan, Saudi Fernandez, na aking nilapag. Pwede kang makaakyat. Okay. Saudi Fernandez. Okay, tayo po ay magkadikit na. Bakit Saudi Fernandez, yung iyong kalembang all, hindi siya pwedeng makalembang all, merong X. Yan. Nakadikit na sa'yo si Bicolanang Maestra Oragons. Dikitan mo yan dyan, yung Doña Victorina. Mamaya susuklian ka niyan. Basta hindi lalagpas ang 24 oras. Tapos siya na si Angelina's vlog. Tapos, oo,
Salde Fernandez, tiningnan ko yung kalembang mo. Hindi siya hindi siya, naka-X. Hindi ka makakalembang all. Ibig sabihin, ayan kasi nakadikit na ako sa'yo. Ang nakalagay, this action is turned off for content. Bakit kaya? I-edit mo yung settings mo siguro dyan mamaya. Kasi, yung mga didikit sa'yo, hindi nila makalembang all. Hindi nila makalembang all kasi naka-X. Ibig sabihin, nasa iyo yun, yung pag i-edit mo yan. I-edit mo nga. Okay. Dapat yung content mo for public, ganun. Sa settings mo. Yung settings mo dyan. Iayos mo yung setting mo. Dapat naka-public. Salde Fernandez. 500 plus na ang bahay mo, grade 5 ka na. Ayan, nakikita mo ba, Salde Fernandez, yung binaba kong hagdan? Etong hagdan. Pwede mong i-click yan. Tapos subukan mo, makakaakyat ka dito sa aking StreamYard. Pwede kang makapagsalita. Oo, subukan mong umakyat. Oo, okay, ayusin ko po. Oo, ayusin mo. Subukan mong umakyat. Sige. Try mo yan. I-click mo yung binapa ko. Ayan. Naglapag ako. Hagdan yan. Oo. Gamitin mo yan. Ayan. Click mo lang yan. Kung gusto mong umakyat. Para, maririnig ka. Hello. Hello, yan, Aisha's Passion. Dumikit sa'yo si Salde Fernandez. Yan, suklian mo na lang siya. Magsukli ka na lang. Ayan. Hello, sis Tamara Yugo.
Yan. May Ayan. Sinubukan ko lang Pwede siya. kang magsalita. Mag-shout out ka, sis. Ganito pala yun. Hello. Paano siya? Hindi ko, Magsalita ka na po. hindi ko, Sis Tamara. ano po, kamusta? Hindi ko po nakikita yung shot. Paano po? Ito po ba? Subukan mo lang. Ayan. Ang kulit. I-shout out mo yung mga nakikita mo siya dyan sa comment. Nakikita mo ba? Ay, nakikita po. Ito na po. Nakikita ko po siya. Tapos pwede mong sis Tamara, Po? pwede mong i-promote yung iyong bahay. Ano yung mga content mo dyan? Oo. Ano yung mga content ng iyong bahay? Tapos i-shout out mo yung mga nakikita. Invite mo sila na i-like yan. At least nasubukan mong umakyat. Opo, tinry ko lang po. Hello guys! Ang kalit. Ayan. Ano to? Ba't iba yung boses? Paano na ito? Sige. At least, di ba? Okay. Ayun. Kay Zaldi. Asan si Saldi? Saldi, pwede mo ring gamitin yung hagdan. Pwede ring umakyat ka, no? Sabi niya, okay na po. Okay na, oo. Yung yung kalimbang, pwede nang makalimbang. Nakalimbang all ko na, naayos mo na. Pwede kang umakyat, kausapin mo si Tamara, oh. Si Sis Tamara. So, gamitin niyo yung hagdan ko dyan. Ayan. Siguro, pwede yan. Pwede. Ayan. Kung may aakyat pa. Yun. Hello, bisitahin niyo po yung aking face. Ayan. Hello po. Sana po, bisitahin niyo po yung aking... Naririnig ka? Magsalita ka. At least matry mo yan. First time ko po kasi. Tinry ko lang po. Next time mag-LS ka na rin. At least, ako rin sinusubukan ko ngayon ng LS. Ganito po pala. Si Samara, hello. Hello. Asan ka po ba located? Sa Qatar po. Saan ka located, Sis Tamara? Sa Qatar po. Sa Qatar. Dito po ako ngayon sa Qatar. Asan na yan si Sis Tamara? Hello po. Kumusta kayo? Subscribe my channel. Nasaan na po ba yun? Hello. Ayan, medyo delay lang ang delay pala itong StreamYard. Delay ang kanyang reception, Pero okay lang, naririnig naman. Delay lang. Tapos, okay, shout out sa mga taga-Qatar. Nasa Qatar pala si Sis Tamara Yugo. Ingat po dyan, ingat always. And good luck and God bless sa iyong channel. Yan. Salamat. Shout out sa iyo, Saldi Fernandez. Okay na, nakalembang all ka na ni Doña Victoria. Bakas na rin sa iyo. Mamaya, paano po siya mag-comment? Babalikan ka, susuklian kapag dumikit ka kay Mitch Frondoso tsaka kay Maria Clara. Sa mga didikit po sa akin dyan, mag-iwan lang po kayo ng
Bakas. Anong grade na ang bahay mo, Sis Tamara? Mag-grade 2 pa lang po yun. Sis Tamara Yugo, anong grade ka na ba? Grade 1 pa lang po. Check ko nga uli. Grade 1. Naglapag ba si Sis Tamara o nasa taas kanina? Nasa taas po ako kanina. Po. Nasa taas po ako. Ayan, naglapag na po. Mag-grade 2. Mag-grade 2 po. Tsaga-tsaga lang, sis. Kaya nga po. Tsaga-tsaga lang, oo. Yan. Saldi Fernandez, dikitan mo si Sis Tamara. Ayan, nagbaba siya ng bahay. Nagbaba ng bahay si Sis Tamara. Saldi Fernandez, dikitan mo siya. Ayan, 138 magiging 139 ka na, Sis Tamara. Yan. Sa lahat po ng... shout out sa mga taga-Qatar. Opo. Ayan, sige, tuloy-tuloy lang ang dikitan. Nadagdagan ka, Sis Tamara. Nagdumikit sa'yo at nagkalimbang all si Doña Victorina. Yan. So, mamaya, yung Mitch Rondoso pa po, dadagdagan pa kayo. Tapos si Maria Clara. Yan, si Saldi Fernandez. Dumikit siya. Salamat! Kay Jubel, papalik na lang po. Sis Tamara, ito ba ang ano mo? Unang bahay mo ba itong ano mo? Tamara Yugo? Si Saldi Fernandez. Sis Tamara, ito ba ang ano? Unang bahay mo ba ito? Tamara Yugo. Sis Tamara, hello, yan. Ayan, nag-full package na sa'yo si Saldi Fernandez. Nag-full package sa'yo. First time mo ba ito? Ito lang bahay mo? Sis Tamara? Kasi ang tip ko sa'yo, kailangan gawa ka pa ng another bahay. Tapos, i-ano mo rin siya, lagyan mo siya ng, padikitan mo siya, kailangan may banana. Tapos, kailangan din, may video. Kasi ang tip ko sa'yo, kailangan gawa ka pa ng another bahay. Tapos, i-ano mo rin siya, lagyan mo siya ng, padikitan mo siya, kailangan may banana. Tapos, kailangan din, may video. Ganyan po ba? Si Chicken. Oo. Kasi, ang gamit ng ikalawang bahay, pwede mo siyang magamit sa watch hour. Halimbawa, kasi ang hinahabol natin, di ba? Kailangan, ang requirements ni Lolo ay magkaroon tayo ng 1,000 banana. Tapos, next is 4,000 ano yan tawag doon? 4,000 watch hour. So, mahirap gawin yung 4,000 watch hour kung mag-isa lang tayo. Kailangan meron ka pong another bahay. Ako nga, totoo, nag-create.
Yung iba pa nga dyan na malalaki na ang bahay. Mas marami pa. Ako meron akong, bali 4 ang bahay ko. Ito yung pinakamalaki. Tapos pinalalakip ko pa yung iba. Kasi nagagamit ko siya taga-play siya ng playlist ko. Kailangan may playlist ka. Yung mga video mo, i-transfer mo sa playlist. Pwede naman yun eh. Nasa video mo pa rin siya. Tapos i-move mo siya sa playlist. Tapos kapag kung may dalawa kang mobile phone or kaya nag-log out ka, i-play mo yung main bahay mo. Ipi-play mo yung main bahay mo gamit yung ikalawang account mo. Yung ikalawang bahay mo. Makakatulong yun dun sa watch hour. Ganun po ba yun? Tapos, minsan naman, pagka nadadamihan tayo in a day, pwede tayong magdikit ng 75 bananas. Pagka marami ka nang nadikitan, hindi ka na i-allowed ni Lolo. So, meaning, kung may susuklian ka, cannot be na. Kaya ang gawin mo, meron kang taga-sukli, yung another account mo. Okay. Kailan yung bahay mo, Sis Tamara? Bago lang po ako nagsimula eh. Mga wala pa po 1 buwan. Gano'n na siya katagal? Ngayon ko lang po siya sinubukan. Ngayon lang po ako nag-upload ng video. Yung week lang din po. Ganun. Wala pa siyang 1 buwan. Ako, itong Bicolanang Maestra, pwede naman tayo mag-change ng name eh. Depende kung anong click. Tsaka advice pa rin, para mag-click yung ating bahay, medyo kakaiba yung pangalan. Medyo parang catchy. Isa rin yan sa tip. No? Isa rin yan sa tip. Yung medyo catchy. Yan, ganun. Tapos, oo. Pero magkaiba po yung email. Pero magkaibang email po yung gagamitin. Di ba po? Sa ano? Kapag nagagawa ka ng another bahay, Sis Tamara, iba ring Gmail. Iba yun. Dapat magkaiba. So, ako, kung ang 4 ang bahay ko o 6 din ang Gmail ko. Ganun po ba? Kasi magpalaki ng bahay at the same time, mag-watch hour kung iisa lang. Kaya yun ang tip ko. Actually, itong aking Gmail, 2015 pa, pati YouTube ko. So, hindi naman siya nagagalaw. Ang nangyayari, kahit i-palike mo siya sa 5,000 friends list mo, hindi nila maiintindihan yun. At syempre, alam natin, syempre pagka Pinoy, hindi ko lang alam sa ibang bansa kung ganun din. Aware sila, nakikita ka, kaya YouTube. So, syempre alam mo naman pagka FB, aware ka dyan. Marami ang dyan, utak talaga So, ako nga, so teacher ako, diba? So, nagpo-post ako, nagpapapromote mga estudyante ko, co-teacher, and then mga nasa organization. Ang tagal-tagal ko na, ang bagal talaga ng usad, 28 bananas lang. Nung ako'y pumasok dito sa mundo ni YT sa lapagan at isdaan. So good thing may sa akin, nakapag-tip na na dito ka mangisda, dito ka maglapag. Check mo, pakilista mo rin. Shout out kaya Cheska Eli, C-H-E Cheskas. Ano ba yan? Letter C, H-E-S-K-A, Cheska, E-double-L-E. So, everyday dito talaga LS. Tapos, meron na rin siyang, monetize na rin siya. Ngayon, ang ginawa, doon lang ako nangingisda noon. Tapos, ang bilis talaga. Pag matyaga ka lang mangisda, ang bilis lang umakyat. Yung dating nagpo-post-post ka sa FB, hindi mo nakukuha yung ganong karaming bananas. Siyempre, ang una, hindi pa ako marunong. Ano ba yung mga term? Yun yung una nating matututuhan dapat. Alamin natin ano yung mga terminology na ginagamit.
Yan yung mga banana, which is subscribe kasi hindi naman natin i-comment, i-announce, bawal yung sub to sub. Ganon. Tapos, later on, natuto ako, tapos dumami ng dumami. Wala pang isang buwan, nakuha ko ang 1,000 banana. Ngayon, kailangan naman sa watch hour. So, sa watch hour, yun nga, paano ko nakuha yung 1,000 banana? Talagang naisip ko mag-create ng another bahay. Pero ang another bahay, kailangan lamanan. Hindi pwedeng walang laman kasi mai-spam or yung iyong mga didikitan, hindi siya didikit kasi hindi ka naman legit na account sa YouTube. Ayan. So, may device not connected. Pumapasok ba to si ano? Hello, okay. I-add kita yan si Saldi. Si Saldi, meron din ano. Pero po ano, pero tanong ko lang po, yung pag gumawa ka po ba ng another bahay, magkaiba po ba yung video ng una mong bahay at yung pangalawang bahay? Opo, magkaiba po. Magkaiba yung Gmail kasi iba rin yung pangalan. Kasi kumbaga another bahay siya. Magkaiba. So, ayun nga, wala pa isang buwan. Narinig ba ako? Nakuha ko ang Opo, narinig ka namin. Oo, hello, shout out kay Saldi. Hi, Saldi. Kung meron kong Saldi, kung mga unang bahay nyo yan, advice ko sa inyo, create kayo another Gmail, syempre. Tapos bubuuhin mo rin siya. Mag-uumpisa ka naman talaga from zero, maliit pa. Ay, meron tayong sira. Bigyan natin ng jacket na makapasok. Andyan si RJ Ratratan House. Ay, isda, tsagaan lang. Tama ba ako? Ayan, si RJ Ratratan, andyan siya. Okay, shout out sa iyo, RJ Ratratan po. Pasok ka at makipag-isdaan ka dito. Ikaw naman sa Fernandez, gaano ka nakapagkatagal sa iyong sa YT? Ayan. Pag-YT. RJ Ratratan, meron ka ng ano ha? Exit na po ako. May trabaho pa po ako. Makikinig na lang po ako sa inyo. Shout out. Salamat po. Opo. Next time po ulit. Salamat. Thank you. O, diyan ka lang, pwede kang tumambay. Makipagkikitan ka dyan, may bago tayo. Okay po. Bye-bye. Bye-bye. Good night. Ikaw, Saldi. Oo. Itong bahay mo ba, isa lang po? Dalawa po yan, kaya lang hindi ko alam kung parehas yata yung game ko na igawa eh. Hindi ko alam kung parehas yata. Ayun. Tapos iingatan nyo ha, pag another tip, kapag gumawa kayo ng Gmail, syempre minsan makakalimutin tayo kasi may FB pa. Ang dami-dami na password. Nakakalimutan nga eh. Gawa kayo ng listahan. Oo. Kasi alagaan nyo yan dahil syempre, bakit ba pumasok tayo sa YT? Syempre para monetization, kailangan matanggap natin yan, diba? So ingatan nyo kung ano yung Gmail nyo, ano yung password nyo na i-create. Gawa kayo ng isang listahan kasi ako mayroon akong notebook. Nililista ko talaga siya. Iniingat. 500 plus na. Bago lang din ito eh. Bago lang ito. Nasa Jeddah pa ako. Bagong gawa pa rin. Pero yung una, yung isa, 18 lang yun eh. Ginagawa ko nga pang ninja yun eh. Kaya lang, hindi ata pwede pa ninja yun. Parehas yung Gmail niya. Pwede ba yun? Pwede. Yung Gmail, wag pareho. Wag pareho. Magkaiba ang Gmail. Oo, magkaiba ang Gmail. Magkaiba rin ang pangalan. Madali lang naman gumawa ng mga Gmail kasi ang hinihingi ko naman dyan. Contact number. Minsan nga, alam ko hindi eh. So, gawa kayo ng another Gmail tapos ipasok nyo siya sa YT. Para pang watch hour. Kasi yun na nga. Pang watch hour, ano? Malaking tulong yung may another bahay ka. Ito pa. Halimbawa, mag-grade 5 ka na, mag-grade 6 ka na. Kapag ka nakikipagdikitan ka, ang hirap minsan pagising mo lagas-lagas. Kaya para maiwasan. Oo, nalalagasan masyado pag trabaho ka ng trabaho, na dikit ka ng dikit.
Kaya ako, ang ginagawa ko, kaya wala pa akong isang buwan, naka 1,000 banana ko. Ganda, no? Actually, ano ba yung inactive ko dyan na upload ng video? Kulang pa kayo sa, sa WH, no? Kulang pa kayo, no? Oo, sa LS talaga yan nakukuha. Kasi katulad ng sabi ko, kahit may may friends ako sa FB na 5,000. Hindi yan magsusubscribe sa'yo. Wala pa siyang harang. Wala pa siyang harang. Dito mo lang ha? Wala pa siyang harang, wala pa. Ako wala pa akong harang kasi ang wino-workout watch hour. Kasi once na meron ka ng 1,000 banana, okay ka na kay Moni. Pero dapat partneran mo yun ng watch hour. Di ba 4,000 ang watch hour? 4,000, oo. Yun. Kaya meron mga nag-ELS. Kaya may mga nag-ELS kasi hinahabol niyan watch hour. Another tip para makuha mo ang watch hour, bukod dun sa ginagawa nating LS. Yun nga, yung sinasabi kong bahay. Either makipag-watch to watch ka kasi kaya nga ako as host, ang sinasabi ko, kapag dumikit kayo, yung lapag nyo, dapat gawa kayo ng shortest video. Pinakamatagal na yung 1 minute. Kasi pag napasok kayo sa mga malalaking isdaan, hindi papanoorin yung inyong mga video. Hindi siya mag-complete. Naku, hindi rin kayo matutulungan sa watch hour. Kaya dapat para matutulungan kayo sa watch hour, huwag masyadong mahaba. Yun. Tapos, dagdag din yun. Kahit na sabihin mo isa-isang minuto, yung hilapag mo, lahat malaw ko. Dagdag din sa watch hour mo. Ang hirap mo 4,000 watch hour. Okay, so pagka pwede ka na mag-LS kasi malaki-laki na ang banana mo sa bahay mo, yun, dagdag yun. Tapos gawa ka rin ng nangisda ka kahapon. First time ko lang kahapon. First time mo. Tatlo lang yun. Pumasok baka makakilala ko, tatlo lang. Oo, first time, nakakatuwa rin kasi marami kang mga terminology na hindi alam, tapos mag-ina na tayo. Tapos later on, matututuhan mo rin yung technique. Uy, hinahanap ni Joby mo yung bahay mo, Salvi, saan daw bahay mo? Kahit nandito ka sa taas, pwede ka namang maglapag. Sige ba? Lapagan mo. Paano paano? Ibak ko siya? Ibak ko? Ilapag mo yung bahay mo. Ibak ko ba? Pwede naman yan. Cellphone ko. Oo. Di ba wala yan? Hindi naman. Punta ka lang doon sa Tapos punta ka lang doon sa chat box. May chat box yan. Tapos copy-paste mo lang din yung kaninang nilalapag mo. Yun nga. Meron dyan comment. Nakita mo ba? At least, ako rin nag-explore. Baba ko. Sige. Oo. At least, ako rin nag-explore. Ito first time ko ng StreamYard ng ganito. Pero makain pala siya kay pagka nag-broadcast ka pala kay StreamYard. Kita ko na. Makain kay Wi-Fi. Kaya hindi gumagana yung isang gadget ko. Pero pagka ordinary live lang ng camera ko, okay lang naman. Ayun. So, balik tayo sa pagpaparami ng watch hour. Gagawa kayo ng endings. Kay Gloria, binaba niya. Gloria. Oo, okay. Oo. Salvi Fernandez, nagbabanas na ng bahay niya. Then Gloria, hindi kitang kain. Ganap po daw sa'yo. 100 na rin siya. Ayan. Tapos basta watch to watch yung mga videos na nilalapag. Tapusin nyo. Basta wag naman yung sobrang 1 minute. Ayan. Makakalimutin tayo, lista nyo yung mga ginagamit yung Gmail, pati password. Tapos create kayo ng another bahay. Tapos pagka cellphone gamit nyo, wala kayong laptop, pwede rin naman yung StreamYard. Punta lang kayo sa Chrome. May Chrome naman yung cellphone. Punta kayo sa Google. Meron akong laptop. Search nyo lang StreamYard. Meron akong laptop. Try ko nga kahapon.
Oo, pwede yan. Ayan, Saldi. Ang gagawin mo, signal dito sa ang gagawin mo dahil 500 ka na, kung may laptop ka, StreamYard. pwede ka mag-live kasi makakaipon ka na dyan ng watch hour. Basta mayroon, Yun. basta mayroon ano lang, meron lang pumapasok, no? Oo. Tapos kailangan nga, ang gagawin mo dyan, meron kang i-create na another bahay. Kasi ako, kagaya ko, may mga iba ka pang gadget, yung isa, naka-live stream. Yung isa, nanonood sa'yo. Tapos yung another, nanonood. Hindi lang gumagana yung isa kong gadget ngayon kasi masyado palang malakas sa wifi ito. StreamYard. Hindi makapasok sa isa kong gadget. So, pwede yun manunood. Tapos naman, kapag ka naman talagang matutulog ka na, login mo yung iba mong account. Tapos panonoorin yung gusto mong main account, playlist, gawin mo doon. Yan. Oo. Panoorin mo, i-play mo lang kahit tulog ka, kahit 8 oras, 10 oras yun. Kasi pag nag-check ka ng watch hour, makikita mo yun doon. Tapos gawa rin kayo, i-active nyo rin, titingnan nyo rin yung YouTube studio. Doon nyo makikita kung ilan na ang inyong bahay. Tapos ilan ang watch hour. Oo, doon ko nakikita sa part ng monetization. Tumatamsak, nabibilang. Nakikita. Ayan, okay. So, si Joby Mapula, dan na daw sa'yo. Dan na sa'yo, Salvi. Yan. Sis Tamara, sana nandiyan ka. Yung mga tips ko sa'yo, gawin nyo ha. Kasi ako, July din lang ako nag-active. July ako nag-active dito. Thanks God sa nagturo sa akin about dito sa isdaan at napagan na tinatawag. Yung fishing. Kasi dito tayo nakakalapad. Dito tayo nakakakuha ng mga kaibigan, didikit sa atin. Tapos, lagi nating ituturo, kapag dumikit, ikalembang all. Kasi later on, kapag kayo naman ang nag-live, edi manonotify kapag nakakalembang all. Yan. So, shout out ka, Salvi, sa iyong, sa iyong tungkol sa iyong bahay. I-promote mo ang iyong bahay, tapos ano yung content niya, tapos subscribe ka, siguro. Asa na si Salvi? Salvi, shout out mo yung bahay mo na dikitan, tapos i-promote mo yung laman ng iyong bahay. Ano ba yung mga content ng mga videos mo, mga ganun? Iba may nagluluto, magawa ng kalam, ganun. Diba, mga view. Medyo mahina. Tapos pagka nag-live din kayo, saka okay. Sige, meron mga tanong dito mamaya. Ay, wait lang ha. Ano yung sabi ko, pagka nag-live din kayo, saka nag-upload ng video, iwasan nyo rin yung merong mga music kasi maka-copyright. Kasi kapag nakakuha na kayo ng 1,000 banana, tsaka yung 4,000 watch hour nyo, i-review yan ni Lolo pag nag-submit na kayo. Kasi pag sasubmitin kayo, ino-notify kayo. Para ma-qualify kayo, iwasan nyo yung may mga copyright music. Yan. So, sagutin natin yung mga tanong dito. Salvi, Sanday. Sagutin natin yung mga tanong para meron tayong masang mga tips na mabibigay na tutulong. Sabi ni Len Gloria, host, paano po mag-LS ng silent lang? Okay. Pagka meron kang laptop, ang gawin mo, mute mo lang yung iyong mic,
i-mute mo siya. Tapos, bisitahin mo yung aking uploaded video sa mga silent LS ko. Marami doon. Ang ginagawa ko, tinatapatan ko lang ng nakasulat sa papel yung aking laptop na nakalagay doon. Si Tamsak, si host, mga ganun. Tapos pagkagising ka pa, yun, kailangan marunong ka magbigay ng jacket. Nakalagay naman dyan sa iyong mahirap pagka sa laptop kasi delay yung pasok ng mga pagpapajacket. So, nakalagin din yung isang cellphone. Yun ang taga-jacket kasi mas mabilis dun pumasok. Yun, jajacketan mo sila. Tapos dapat, kung meron kang another account, nanonood din yun sa'yo, sa iyong live. Yun, kasi watch hour yun. Okay? So, ayan, hello. Meron tayong bisita. Si Team Landitsu RL Tribe. Hello po. Uy, pasensya ha, hindi kita na-notice agad. Team Landitsu RL Tribe. Pero sana nakipagdikitan ka na dyan, habang di pa kita nabibigyan ng jacket. Yan. Sabi ni Saldi Fernandez, Loya, full package na po kayo. Pabalik mo lang po, sabi niya. Dan na po, Saldi, na unahan na kita. Salamat po, Len. Saldi po. May jacket ka na, Team Landitsu RL Tribe, hindi kita napansin. So, sana nandiyan ka pa, Team Landitsu Tribe, kasi may jacket ka na. Shout out sa'yo. Nakipagdikitan ka. Ayan, nasa taas si Saldi Fernandez. Pinaakyat ko siya sa aking hagdan para mag-promote ng kanyang bahay. Yan, i-promote mo, Saldi Fernandez, ang iyong bahay. Shout out ka sa kanila, magsalita ka. Yan, hindi ka naririnig, Saldi Fernandez. Yan, hindi ka naririnig, Saldi Fernandez. Hindi ka naririnig, Saldi okay lang. Boy, dami mo bang laruan? Ano yung laruan mo dyan? Tingnan ko nga. Ano yan? Mga hayop tsaka mga birds tsaka Boy, dami mo bang laruan? Ano yung laruan mo dyan? Tingnan ko nga. Ano yan? mga hayop tsaka Ay, nag-replay ka siguro ng video ko dyan. Tama ba ako, Saldi? Ayan, kagaya niyan. Yung meron ako dyan video na may naka-off ang comment. Ang nag-off yan si Whitey na. Si Lolo Whitey. Kasi kapag ka nag-create tayo ng ating YouTube, nilalagay natin sa settings, not for kids. Kasi pagka for kids yan, walang papasok dyan na comment. So, ginagawa natin na kids. So, dahil nakaset ako na not for kids, nung nag-upload ako ng video na may anak ko, yan, enough niya yung comment. So, hindi ko siya mailabag
sa mga LS para sana magamit ko yan na para makapag-comment dyan, makapaglapag. Bawal mag-comment. Off-comment yan. Pero yung iba okay naman. Dalawa yung video ko dyan na solo YT. Kaya talagang merong mga careful tayo sa ating sa YT natin, ay sa ating mga bahay. Kasi may mga off limits. Okay, sabi ni Juby Mapula, Jubel Mapula, hi ulit po, andyan ulit si Jubel Mapula. Yan, Jubel Mapula, sana narinig mo yung mga tips ko dyan. So, nagpapaakyat ako ng para mag-promote. Medyo mahina lang yung internet ni Saldi. Yan. Ni Saldi Fernandez. So, ikaw din, Juvel Mapula, gusto mong i-try. Yang nilapag ko, ayan, naglapag ako dyan ng link nitong StreamYard. Yan, nalaglag na si kasi mahina ang internet niya. Pwede kang umakyat, Juvel Mapula. Yan, pwede kang umakyat, i-click mo lang yung link ko, hagdan yung tawag dyan para makaakyat ka, tas marinig kang magsalita. Tas promote mo yung bahay mo, tas interviewin kita, at least maririnig ka. Pwede ka namang wag magpakita ng wag magpakita ng mukha. Yan, pwede kang umakyat, sana sa akin po tumaas kasi baguhan pa lang po ako. Pwede kang umakyat, pwede kang mag-announce. Yan. I-click mo lang yung aking nilapag na StreamYard. Naka-ano rin. Naka-flex din yan. Pwede ka dyan. Yan. Yan, sige. Akyat ka, pwede kang umakyat. Click mo lang yan yung binaba ko. Yan, para pwede kang magsalita, maririnig ka nila. Ayan. Okay. Ibababa ko uli, ibababa ko uli. Ayan. Ibababa ko uli. Okay. Host, pag umaakyat ba, tumataas din po ang watch hour. Tumataas ang watch hour natin kapag tayo ay pwede nang mag-live stream. Tapos, yung ating mga bahay na nilapag, pinupuntahan at pinanonood ng mga bisita natin. Yun, mga pangdagdag yun sa watch hour. Tapos meron kang playlist. Tapos i-watch ng iba. Yan ang pangdagdag sa watch hour. Kasi alam nyo mga kapatid, yung banana, madaling makuha yan eh. Ako nga sinasabi ko sa inyo, wala pang isang buwan nakuha na ang banana. Kanya lang, kung ako sa'yo, Saldi Fernandez, total, may laptop ka, kahit 500 pa lang ang bahay mo, grade 5 ka pa lang, subukan mo nang mag-live streaming. Pero bago mo gawin yung live streaming, kailangan sure na meron kang may another bahay ka, para yun ang magwa-watch sa'yo, hindi masi-zero yung live stream mo. Kasi ako, tinan mo, ako ang nanonood dito, meron akong bahay na nanonood para meron siyang ayan. Nag-i-error daw, signali. Ulitin natin
ulitin natin. Ulitin natin na Juby Mapula. Ayan. Yan, naglapag uli ako, Juby Mapula. Yan, check mo ha, check mo. Yan. Check mo yung linapag ko. Click mo yan. Tingnan natin kung mag-e-error pa. Kasi si Saldi, umakyat siya kanina, tsaka si Tamara. Yung pag-akyat, Saldi Fernandez, pwede kang at least pwede kang naririnig ka magsalita. Plus, nakakapag-promote ka. Mapopromote mo yung bahay mo. Ayan. Pagka malakihan ng mga live streaming na maraming maiisda. Yun, marami kang magiging viewers. Yun. So, ayan, Jubel Mapula. Check mo nga, Jubel Mapula. Oh, bakit kaya nag-e-error sa'yo, Oh, hindi ka makaakyat sa StreamYard. No, bakit kaya? Bakit siya nag-e-error? Sayang naman. Kung gusto mong sanang umakyat. Nag-e-error. Oo. Error po sa akin. Sayang. Kasi automatic naman yung Ang gagawin mo lang, pag nag-click ka lang dyan, makikita mo lang yung parang join. Ganon, papasok ka, i-click mo lang. At least matry mo, masubukan. Try. Tahimik na kasi gabi na din. Gabi na sa Pilipinas, hindi tayo masyadong maging maingay. Hindi pwedeng masyadong maingay. So, medyo tahimik lang. Ayan. Sayang naman. So, Jubel Mapula. So, kung meron pa po kayong mga tanong-tanong, pwede kayong magtanong, sasagutin ko po yan. Hindi po talaga error po. Oh, bakit kaya Bakit kaya nag-e-error? Sayang. Hindi ka makagamit sa StreamYard. Si Jubel Mapula, sayang. Pwede ka sanang umakyat tapos Okay. Sige, Jubel Mapula. So kung first time mo ito, maswerte ka kasi nakapasok ka sa mga ganitong nagla-live streaming na open yung bahay nila para magpalapag ng banana. Kasi sa mga sikat na, pag sinabing banana, ito yung subscriber. Ang tawag natin banana. Organic banana kapag hindi na siya natatanggal, talagang dikit. Paano makukuha ang organic banana? Kailangan yung pupunta sa bahay mo, kalembang all. Kaya ang tinuturo ng host kapag nagla-live stream, pag pinuntahan ng bahay, kalembang all. Pag dinikitan, kalembang all. Tapos, pinapasok yung lapag. Pinanunood, tinatapos. Dapat 1 minute siya. Pagkatapos, panoorin, tapos magbakas. Ganun. Yan. Ikaw, Jubel Mapula, pwede kang maglapag dyan. Okay. So, pagka kayang-kaya mo, Jubel Mapula, tingnan mo nga yung iyong intro. Marami ka, puro maiikli ang intro mo eh. 7 months ago ka ba nagsimula ng iyong YouTube? 2018 ka pa nag-join. Tapos, wala ka pang playlist. Paano mo kasi mapi-playlist to? Mga seconds lang kasi yung video mo, bago lang. So, ang gawin mo, Jubel, maggawa ka rin ng mga video na mahaba-haba. Tapos, ilagay mo siya sa playlist.
ipi-play mo siya pagka matutulog ka na, pero wag yung sarili mo ipi-play mo, dapat iba. Kaya ako nagre-recommend na gumawa kayo ng another bahay. Kasi yun ang magpe-play. Yung bahay 1 mo, ipi-play ni bahay 2. Hindi yung bahay 1, ipi-play ni bahay 1. Hindi pwede. Okay, inuulit ko, kung may bahay 1 ka, meaning yun ang main account mo. May taga-play, bahay 2, bahay 3, i-play kasi watch hour yun kung di ka pa nakakapag-live stream. So, sa mga ganitong live stream, dito ka makakakuha, Jobel, ng banana. Pag sinabing banana, yung subscriber, dapat tandaan na yung papasukin mong mga papasukin mong mga live streaming, wag yung paangat. May sinasabing paangat, nasubukan ko na yon. Ayoko yung paangat. Ang gagawin ng paangat, si host, hindi siya nagbibigay ng jacket. Magbibigay lang siya ng jacket kung ikaw, turn mo na maglalapag. Ang gagawin ng paangat, ililista. Halimbawa, nag-live siya, o lista-lista. Tapos, pagka nilista niya, ayan, bubunutin niya. Pagka nabunot, ikaw yung ibababang bahay. Tapos didikitan ka ng marami. Nalalagas yun kasi mabilisan yung dikit. Pwede mo rin gawin yung nilalapag, didikitan mo, dahan-dahan, tapos magbabakas ka, kalimbang all, ganun. Yun. Okay. Opo, matagal na po. Ngayon lang nagka-oras. Ayan. Oo. Ngayon may oras na kasi pandemic. Pwede na mag-YouTube. Palakihin ang bahay. Ayan. Meron tayong bagong bisita. Shout out kay Eds Baste. Hello pa join. Welcome, welcome. Welcome, Eds Baste. Ayan, meron pa tayo pangalawang bisita. Buhay OFW Vlog. Host, good evening. Ayan, Eds Baste, shout out sa'yo. Tsaka kay Buhay OFW Vlog. Yan, may jacket na kayo pareho. Meron tayo dito mga bagong pwedeng kadikitan, andyan si Jovi Mapula, makikipagdikitan yan, bagong-bago. Maganda makipagdikitan dun sa mga bagong bahay kasi talagang full dikit yan, magsusukli. Yan. Join ka, Buhay OFW. Basta wag niyong kalimutan, si host, itamsak nyo ha. Itamsak nyo, meaning, i-like nyo itong live ko, no? Tapos check nyo kung full dikit na kayo kay Bicolanang Maestra Oragons, tapos kalembang all nyo. Yan. Tapos pagka nakalembang all nyo, every time na mag-ELS ako, manonotify kayo. So, okay ka na, Buhay OFW Vlog, tsaka Eds Baste. Lapag nyo na bahay nyo, didikitan kayo dyan ni Jovi Mapula. Okay. Tama yun, Jobel Mapula. Dami ko nalalaman. Talaga namang pagbago tayo, open tayo na kailangan matuto tayo kasi doon tayo aabante pagka may alam na tayo. Ayan. Oo. I-check nyo si host kung nakatamsak na kayo doon sa kanyang live. Tapos yung bahay ni host, tingnan nyo rin kung full dikit na kayo. Pag sinabing full dikit, kalembang all kasama kasi nanonotify kayo. Okay, balik tayo doon, Jovel Mapula, sa ganito nga. Dito ka sa nakakakuha ng mga banana sa live stream. Pero wag kayong sobrang magmadali kasi kung ang makukuha nyo naman malalagas lang, useless yun. Kaya dahan-dahan, ang tinuturo ko kapag pumapasok kayo sa isang live stream, dapat pag maglalapag kayo, tapos yung kasama nyo rin na nandyan maglalapag, dikitan nyo. Pagkatapos dikitan, ibigay nyo ang kalembang all. Tapos pupuntahan nyo yung shortest video o kaya nilapag. Yun ay inyong yung inyong nilapag, yun ay lagyan nyo ng bakas para mabalikan kayo. Ayan. Meron ka ng jacket, Ed Baste. Yan, welcome sa'yo, shout out. Yan.
Andito na rin si RJ Ratratan. Kanina pa yan nagka-jacket, bumalik lang. Yun. Maglapag ka na ng bahay mo. Titingnan ko to ha, RJ Ratratan. Kung kayo'y, kung nakadikit na sa'yo si host, didikitan ka ng full dikit. Kasi bukas. Ayan. RJ Ratratan. Yan. Nadikitan na kita ha. Kinalimbang all ko na rin. Tapos, tinamsakan ko na rin ang iyong intro. Basta maglalagay kayo ng intro, hindi tatagal ng 1 minuto. Yan, nagko-comment lang ako ha. Maganda kasi na yung pag nagbigay kayo ng banana, magbibigay din kayo ng watch hour, meaning pinapanood nyo yung linapag hanggang matapos. Kaya nire-recommend ko na dapat seconds or 1 minute. Kasi pag nakapasok kayo sa malalaking isdaan, ang hirap yung makuha yung full dikit kasi ang gagawin nila, hindi nila tatapusin yung video. Yan. Basta, tapos minsan hindi ka pakakalembangin all. Kaya nalalagas yun. Kaya ang gagawin nyo dapat, laging pag dumikit, may kalembang all, tapos may bakas kayo, magko-comment kayo dun sa nilapag. Tapos, wag na wag po kayong nagko-comment ng hindi related sa video na kagaya ng nice, padikit, pasukli, ganon. Wag po natin gagawin yun kasi ma-i-invalid po yun ni Lolo pagka nag-review. Bawal na bawal po yun. Tapos, tama. Nanonood talaga ako, host, minsan dinodoble ka pa. Ido-double check. Ido-double check kung talagang nakadikit ka na. Tapos, yan, nagko-comment daw or nagbabaka si Buhay OFW vlog ng doble. Ayan. Titingnan ko naman, sunod, nakadikit na ako sa'yo, sino yung kanina? RJ Ratratan. So, bisitahin ko naman ang bahay ni Buhay OFW Vlog. Ayan. So, dati na kaming dikit ni OFW Vlog. Meron siyang 887. Dikitan mo OFW Vlog. Ang i-contribute ko na lang sa watch hour. Ayan, may pinapakita kang cookbook. Parang ang sarap niyan. Parang ang sarap iluto. Ayan. So, ngayon, watch hour din yung panonood. Ibigay natin yung banana. And then, at the same time, yung watch hour, So, yung mga nilalapag na short video, dapat 1 minute lang ang tinatagal. Tapos, mapanood natin ano ba yung 1 minute. Di malaking bagay na yun sa watch hour pag natipon yun, pag naipon. Yan. Okay. So, Buhay OFW. Tapos, tayo magkadikitan. Dikitan nyo dyan si Maria Clara, nasa taas. Pag nakita nyo, tsaka si Doña Victorina, tsaka si Mitch Bondoso. Magsusukli sa inyo yan mamaya. So, puntahan ko naman, nasaan si Eds Baste? Eds Baste, ayun. Tingnan ko ang bahay ni Eds Baste. Ayan. So, Eds Baste, meron kang 53 na sa bahay mo. So, kinalembang na kita. Ayan. Tapos, yan. Ayan. Tinapos ko yung video mo. Nagbakas na rin ako. Kasi tulong nga yun sa watch hour. Yung tayo ay nanonood nung kanilang lapag. Mahalaga po yun. Ayan. Next po, tingnan ko naman ito si Lori Sanchez. Si Lori Sanchez, ayan. So, dating dikit na ako sa'yo, Lori Sanchez. Nakakalembang all na rin ako. Meron kang 395. Pero pinanonood ko, watch hour din to. Ayan. Ayan. Ngayon,
tingnan ko nga. Kasi pag yung isa kong gadget, hindi naman gumagana yung ano. Pag grade 4 host, ganito, sige. Meron akong ano, ilalapag na ano. Ayan, hagdan. Kung gusto mong umakyat, Lori Sanchez, i-click mo yung hagdan, tapos Lori Sanchez, pwede kang umakyat, tapos magsalita ka, maririnig ka nila, mag-shout out ka, at least if-flex kita, nasa taas ka. So, gawin mo, click mo yan. Okay. Buhay OFW vlog. Ganito pa, isa pang tip, yung ating dikit, hindi kaagad siya nagre-reflect. Huwag tayong masyadong dikit conscious, yung banana conscious, na kapag meron tayong kadikitan, agad nating chine-check lagi yung ating banana. Kasi, dinidisqualify din ni Lolo Whitey pag alam na nakikipagdikitan tayo tapos conscious tayong tingin ng tingin sa banana. Tapos, maging honest din naman, yung iba po, wag na nyo namang gagawin na wag na namang gagawin na nagbabakas kayo pero hindi naman kayo naka-full dikit. Ano yun? Wala naman pong bayad yung banana. Meron tayong, in a day, meron tayong 75 banana na pwede nating ipamigay. Wala pong bayad dyan. Ibigay nyo po ang banana at full dikit, tapos, oo, kapatid, wag ganon. Kada mag-message yun sa check ko, saging ko, kaya I know kung sino nagbabalik. Tapos makikita nyo rin doon sa inyong Gmail kung sino talaga ang full dikit sa inyo. Minsan, may mga nagtuturo na ang gagawin nyo, ilista nyo yung mga nadikitan nyo. No? Ilista nyo. Tapos, i-check nyo sa Gmail nyo after 24 hours na hindi nagbalik, sabi i-aansab. Pero ako hindi po kasi ako nag-aansab. Nasa sa kanila na yun. Anyway, ang banana, alam nyo, ang dali lang pong makuha niyan. Ang dali lang makuha. Ang gagawin natin, kailangan lang honest tayo, yung totoong pakikipagkaibigan ang makuha natin. Kasi, so what? Nakuha natin ang 1,000 banana. Yung 4,000. Yung 4,000 watch hour, paano natin siya kukunin? How? Makukuha po natin yung kung nakikinig tayo kay host, kung nakipagkaibigan tayo, kung meron tayong mga kaibigan, tapos na buo na yung ating mga samahan, tapos magkakaroon ng watch to watch. Watch to watch, ibig sabihin, pwede na nating mapakisuyuan pag lagi nating nakikita, uy, watch to watch tayo, watch mo ko, watch din kita. Yun yung mga playlist. So, wag pong ganun, Kasi tingnan nyo po, nandito tayo sa YT, mundo ng YT, para magtulungan. Hindi po yung para saan. Parang niloloko naman natin yung sarili natin. Hindi maganda yung ganung gawain, kaya dapat, kung ano yung dapat ibigay, yun po yung dapat nating ibinibigay. Ayan. So, sige nga, magbabasa ako. Okay, sige. Wait lang. Dana po, RJ. Pakibalik naman po. Okay. RJ Ratratan. May mga bakas kayo, RJ Ratratan, kapag ka nakita mo yung bakas, babalikan mo. Tapos, hindi lang basta balik, ikalembang all mo. Tapos, pag nakakalembang all ka, kailangan, hanapin mo rin yung kanilang shortest video. Magko-contribute din dapat sa, sa watch hour. Ayan. Okay. Okay, sige. Tingnan natin. Basahin din natin uli. Wait lang. Okay, nandali. Wait po.
Balikan ko lang. Okay, naglapag-lapag ng bahay nandyan si si Jobel, si Buhay OFW, tapos si new recipient host, si Lori Sanchez, si Ed Baste, si Lori Sanchez pa grade 4 host, baka naman yun yung sabi ko, pwede kang umakyat. Tapos, ayun, binaba ko yung hagdan. Tapos, ako natutuhan ko dati sa mga pinupuntahan kong host. At least 1 minute daw, tama yun. 1 minute kasi nakakapag-contribute tayo dyan ng watch hour. Meron dito nag-comment ng Dan, wala namang nadagdag sa banana ko. So, wag kayong nagdadan ng hindi totoo kasi panluloko yun. Nanluloko tayo, hindi naman maganda. Sis Lori, nakadikit na po. Kapatid, wag ganon. Kada may magsabi kasi ng Dan, check ko saging ko kaya I know kung sino sa nagbabalik. Oh, yan. Sabi ni Buhay OFW. Dan po sa'yo kanina pa po. Yan, dapat maglapag din kayo. May magbakas kayo. Tapos kalembang all para full dikit at huwag nalalagas. Naglapag ng bahay si Eds Baste. Kaya nga po, tsaka si Jovi Mapula. Salamat po, Buhay OFW. Konsensya na po nila laman, basta tayo alisto. Ako talaga, nakuha ko ang banana ko. Wala pang 1 month. Kaya ang kailangan kong i-work out ang watch hour. Kaya makikinig tayo sa mga tip na binibigay ng host sa mga LS. Same tayo sis, magbalik o hindi, okay lang, free lang naman sila magdadala nun. Oo, minsan nga ako, nagkandalagas-lagas, pagising ko 20, may 30 pa, okay lang. May panibagong umaga uli. Banat na naman, hanap uli ng banana hanggang nagin ko yun. Basta wala pang 1 month, masipag ka lang. So, ito ang tanong ni Tamara Yugo. Tanong ko lang po, kung gagawa ako ng second bahay, dapat po ba sa second bahay ko, kung gagawa ako ng laman, dapat po ba na hindi ako pwede makita? No. Tamara Yugo, ganito. Di ba gumawa tayo, Gmail, bagong Gmail. Tulog ka na, wait lang, sandali Okay. Sagutin ko yung kay Tamara. Ako, Tamara, ang bahay ko, 4, no? 4 yan. Dapat may picture. May picture ako kasi talagang sinasabi ko, legit ang bahay ko. Merong banana. Ang una kong bahay, graduate na. Ang ikalawa ko, going grade 6. Ikatlo, going grade 3. Ika-4, yun going grade 3 rin. Ganun, lahat yun may laman. Tapos may mga video. Lahat yun may video. So, dapat, paano hindi ka makikita? Kung may 2 kang gadget, pwede silang nakalog-in. Kung isa lang naman, magla-log out ka para mag-in ka, tapos ipi-play mo, tulong yun. Ngayon, ano pa yung tulong na yun? Para hindi ka magrabe, kasi kagaya niyan, nung itong si Bicolanang Maestra Oragods ay gagraduate na, ayan, mamaya Lori, sasabihin ko yung sa lista na yan, nadala ako dyan, ayoko dyan. Ayun, Tamara Yugo. Dumami ang aking banana kasi yung sinasabi ko nga, ayun, si Cheska Eli, nanonood ako dyan. Tapos Miss Jo Cordapia. Si Miss Jo Cordapia, M-I-S-J-O, tapos Cordapia, as in Cordapia. Maingay yun. So, dyan siya, nagle-lecture siya. Kailangan lapag, tapos dikit, ganon. Pag dikit, kalembang all, mag-comment ng tama dun sa video na pinanood. Wag lang yung maikli, dapat pangungusap. Tapos balik sa bahay ni host, kuha uli ng kadikitan. Tapos pag walang kadikitan, makinig sa mga lecture ni host kasi may matututuhan, tambay-tambay ka, ganon.
Okay. So, ibig kong sabihin, Tamara, yung second account mo, yun ang gamit nun, mag-play. Tapos kapag delikado ka na, yung si Bicolanang Maestra kagaya niyan, malapit na akong graduate, hindi ko na siya pinagagalaw na maglapag ng maglapag. Ang pagagalawin ko, yung ika-4 kong bahay para hindi mapapalo, hindi mababawasan. Yun ang naglalapag. Pero ako, halimbawa, yung Maria Clara ko, inilalapag niyang link yung unang bahay ko. Ganun. Tapos, kaya pag clinic mo, bakit Maria Clara? Tapos ang nakalapag Bicolanang Maestra. Ganun. Kasi, mapapalo pag yung Bicolanang Maestra ang naglalapag ng naglalapag. Ganun. At nangingisda. So, ang ginagawa ko, yung bakas na nilapag ni Maria Clara, alam ko yun, Bicolana, yun ang magsusukli. So, hindi ako mapapalo. Paggising ko, okay pa naman yung banana ko. Kung may lumagas doon, 2, 3, okay lang. At least hindi 30. Ayan. Okay, Lori Sanchez, Ed Baste na sa'yo. Si Tamara naglapag ng bahay. Tapos si Ed Baste, TYCs. Ayan. Tapos, yun, ayun, meron doon. Yung isa, ayan. Mga damot lang mga yun Naku, Eds Baste, hindi naman madadala yung hindi naman ikakayaman yung banana. Tapos kahit na makuha yung banana na 1,000, useless yun. Kasi mahirap bunuin yung 4,000 watch hour. Kung hindi naman siya tumambay sa mga host, hindi siya makakakuha ng mga tips on how to gain the 4,000 watch hour, di ba? Tapos si Lori Sanchez, sabi niya, sumasali ko dati sa listahan. Napupuyat ako. 4 or 6 lang didikit, kaya sa lapagan na lang ako sumasali. True. Yung paangat program, Lori Sanchez. Grabe yan. Siguro, na-experience ko 4 times. Siyempre, nagpupuyat ka talaga. Tapos iniintay mo siya, iniintay mo. Patience is virtue, sabi nga. Pero hindi yan nangyayari kasi paggising ko, yung 50 dumikit sa'yo, kala mo tuwang-tuwa ka na, lahat yung lagas. Kasi, ang nangyayari pala, Lori Sanchez, ma-identify ni Lolo. Biglaan ka ba namang didikitan ng 50? So, hindi yung kapanipaniwala. Unlike nung paisa-isa, tapos may gap in a minute, may interval na hindi masyadong halata. Yun ang full dikit. Tapos, nakalembang all ka, tapos napanood yung 1-minute video mo. Yun, hindi yun malalagas. Ang tawag natin doon, organic banana. Ganun. Then, Glory, sabi niya, dan sa'yo. Tapos, Eds Bastit ng sis. Tamara Yugo, okay po, salamat. Kung may tanong pa kayo, magtanong kayo. Kasi pag nabasa ko, i-discuss natin. Then, Gloria, pabalik na lang po. Rat-rat, how, naglapag ng bahay. Lori Sanchez, rat-ratan dikit na daw sa'yo dati. Host, salamat sa tip mo. Walang anuman, Lynn Gloria. Kasi lahat tayo, yung mga sinasabi ko rin, nakuha ko rin yan sa sa mga tips sa LS. Kasi kaya tayo, madaling makuha yung 1,000 banana dito sa mga isdaan lapagan. Pero yung 4,000 watch hour, hindi natin siya makukuha kapag hindi tayo nakakuha ng mga tips sa host. Kasi hindi naman tayo mga celebrity na pag nag-upload ng video, one time, big time, magkiklik, magti-trending. Kaya nagtsatsaga tayo sa LS, tsaka yung mga tips nga, na kagaya niyan. Ako, ang tip ko is, gumawa ka ng pangalawang bahay, palakihin mo, wag kang wag kang gagawa ng bahay na walang laman kasi pagka dumikit yun, hindi siya organic, malalagas din. Yun yung mga tinatawag na mga ninja. So, dapat bahay talaga siya. Tapos, para kapag iniingatan mo na yung main account mo, wag mo nang masyadong pakilusin yun kasi mapapalo yun, malalagasan. Ganun ang ginawa ko. That's why wala pa akong isang buwan, nakuha ko ang 1,000 banana. Ngayon, binubuno ko ang watch hour. Siguro kung LSLS, baka within wala pang 2 months, kaya kong mag-monetization. So, kasi nga, gumawa ko ng another bahay. Bali, actually,
anim. Yung dalawa, taga-watch ko lang yun. Tapos yung apat, basta yung apat, active yun. Tapos, yung playlist, piniplay yun. Kung meron kang laptop, ang advice ng ibang host or nag-ELS, sa laptop mo, open ka ng mga browser. Kanya lang, sa ibang bansa, okay yung wifi. Pwede yun. Kaya ng internet. Pagka ako, naka-wifi din, pero andito sa Pilipinas, hindi naman kinakaya yung maraming browser. So, buti na lang, may mga gadget. Ang ginagawa ko, yung 3 kong bahay, taga-play sila maski mag 24 oras pa ng play ng iyong playlist. Yung playlist nyo, lagyan nyo ng mahabang video. Tapos pagka nag-LS kayo, ipasok nyo dun yung mga LS nyo. Play lang siya ng play, ganon. Tapos, minsan merong mga LS na nagpapalaro, ang premyo nila watch hour. Kung ano yung nasa playlist mo, bibigyan ka ng 10 watch hour, makakatulong yun. Tapos yung sabi ko kapag ka nakikipaglapagan ka, nakikipag-isdaan, dapat si host laging tinuturo na puntahan yung lapag, panoorin ng 1 minute kasi malaking tulong din yun. So yun yung tulong guys, ng tinatawag nating ikalawang bahay, ikatlong bahay, hindi yun masama. Yan, gawin natin yan. Sa bagay na ko lang na-realize, yan, Lori Sanchez, sabi niya, thanks po ma'am sa advice, nakakapulot talaga ng aral, oo. Kapag ka need po talaga mag-LS host, oo, Lynn Gloria, oo, pulot, ayan. Kapag ka nakipagdikitan ka at okay ka na, tatambay ka kay host, pwede kayong magtanong kasi sasabihin yung mga nalalaman. Although nakakapagod talaga mag-LS kasi salita ka lang naman ng salita, kanya lang, hindi tayo celebrity. Na kapag may in-upload tayo na video, magte-trending, mag-click, makukuha natin agad yung 4,000 watch hour. Ang hirap po ng 4,000 watch hour. Can you imagine ang 4,000 watch hour? Ako kaya ko sanang mag-live stream everyday. Kasi teacher po ako, wala namang pasok. Kung wala kaming meetings, virtual meeting, kayang-kaya. Kaso, my kids, isa pa yan sa ina-avoid. Bukod dun sa copyright, kapag ka nag-ELS tayo, dahil yung ating YouTube ay ginawa natin not for kids. Bawal po yung habang nag-ELS may iiyak na kids. Kinikik po yun, mawawala yung iyong live stream. Mabuti kong mag-save, paano kung hindi, sayang yung ilang hours. Kaya, minsan, ang gagawin mo na lang, para makapag-LS ka, yun, paano yung silent, mag-mute. Okay? Pagka nag-mute ka, hindi na maririnig yung paligid, tahimik. Tapos maglagay ka na lang dyan. Yung kagaya, check nyo yung aking uploaded silent silent live stream. Nilalagyan ko na lang ng papel, sinusulatan ko. Tapos yun ang nilalagay ko doon. Na magtamsak, tapos kung gising ka pa, magja-jacket ka rin. Oo, kasi malalaman mo kung ilan yung pumunta sa bahay mo. And, syempre, ang trabaho, nung ikalawa, ikatlong, ika-apat mong bahay, tagapanood dun sa silent mo para hindi nawawala ng tao yun. Ganon. Ganon po yun. Ganon ang gagawin natin. So, pero itong aking live stream ngayon, StreamYard, first time ko itong kalikutin. First time ko itong gamitin na mag-StreamYard sa laptop. Medyo makonsume siya kay medyo makain siya kay wifi. Kasi yung isa kong gadget, hindi talaga siya makapasok. Hindi maka-play sa YouTube. Kaya next time, ordinary camera na lang yung webcam gagamitin ko. Hindi na ako mag-StreamYard. Yung StreamYard naman, maganda naman yan kasi halimbawa may i-flex ka, pwede mong mapaakyat. Ganun. Okay. Inaral ko lang naman, chinek-check ko lang.
So, pwede ko siyang magamit sa aking mga students ngayong online class. Ayun, ganun. So, kung may tanong pa kayo, magtanong kayo dyan, mahirap talaga makagain ng watch hour, kailangan talagang mag-live stream. Kung ayaw mo namang mag-live stream, mag-silent ka, Len Gloria, pero gumawa ka ng wag na wag yung wala kang ibang bahay kasi masisiro naman yung manunood sa'yo. Useless naman yun. Mabuti kung marami ka ng subscriber. Tapos, kahit na marami ka ng subscriber, kung hindi sa'yo nakakalembang all, hindi sila manonotify. Isa pa, halimbawa, may kasabayang ka rin mag-live stream o kaya bago-bago ka lang, hindi ka naman lagi araw-araw, hindi ka naman, ako kasi wala pa akong schedule eh. Kung may schedule na everyday, pwede na yan, marami-rami na ang makakaalam. Pero wala pa kasi akong schedule. Nagdedepende pa lang kasi ang aking LF sa oras at pangyayari. Kung makakabuelo, pwede. Kung walang buelo, tahimik lang, ganun. Pero pagka tahimik ako, I'm sure gumagana ang aking watch hour kasi naka-play lahat yung aking playlist. Ang playlist ko kayang mag-play ng 2 days sa ngayon. So at least kahit tuloy-tuloy. Tapos isa pa pagka matutulog kayo, pwede namang naka-charge yung cellphone ninyo na nagpi-play. Provided nasa malamig siya. Ako guys, ang ginagawa ko, nakapatong lang sa tiles. Kasi yung tiles malamig, tapos magdamag siya, maski 24 hours pa yan. Walang patayan yan, dire-diretso, naka-charge, hindi siya umiinit. Kasi nandyan siya sa ibabaw ng tiles malamig. Ganon ang mga tips pagka pangmalakasan. Yung iyo namang laptop, halimbawa, syempre may blower. Ayun. Pwede rin siya sa tiles kasi malamig yung paligid. Kung may aircon naman ay walang problema kasi naka-aircon kayo. Ganon. So, sabi ni Tamara Yugo, Dana po, Eds Basti, Mamat po. Silen Gloria, yes po, host. Ayan. RJ Ratrata, nice intro, dikit one. Ayan, okay. As naglapag ng bahay si Aisha Passion tsaka si Tamara Yugo. Ayan, okay. So, yung mga tips natin, matututuhan nyo rin yan. Tapos later on, magla-live stream na rin kayo. Kailangan po talagang mag-live stream. Tapos, kung wala man kayong viewers, at least meron kayong ginawang second, third, fourth bahay na pwedeng manood sa inyo. Watch hour pa rin yun. Pagka nag-check kayo ng watch hour nyo sa YouTube Studio, gumagalaw talaga. Gumagalaw. Check nyo yung inyong kapag ka naka-Android phone kayo, magda-download kayo sa Play Store ng YouTube Studio. Kapag ka naman naka-laptop kayo, automatic, nakikita nyo dyan ang YouTube Studio. I-click nyo yon. Nandun yung bahagi ng monetization. Meron dun monetization. Click nyo. As may parang dalawang anong tawag doon? Yung parang kilowatt ba yun yung nagre-read. So, nakalagay doon, kunyari, ang banana mo, 340, tapos ang target, 1,000. So, out of 1,000, meron ka ng 340, ganun. Tapos, ganun din yung watch hour, 4,000 nakalagay doon. So, mag-check nyo ilang watch hour na kayo. So, ako everyday, yung ganito kung pagka nanonood lang ako, yung piniplay-play ko lang. So, after 42 hours yata, o 24 hours, nag-update si Lolo kung ilan na yung watch hour. Makikita doon. So, dumadagdag naman ako. Dumadagdag, umaabante. Tapos, ganun din kapag ka mag-ELS ka.
Kaya mahalaga guys, may pangalawang bahay, pangatlo, pang-apat, na magpe-play ng inyong playlist. No? Huwag niyong patulugin yan ng mga cellphone niyo. Create kayo ng ikalawang bahay, ikatlong bahay. Gamitin niyo sa pagpapaplay ng playlist. Ayan. So, nagbaba ng bahay si Aisha's Passion. Tapos si Tamara Yugo. Tapos sabi ni Aisha Passion, ito masipag talaga to si Aisha Passion eh. It's basta impressive intro. Yun, advice ko sa iyo Aisha Passion, gawa ka ng short intro na tatagal ng seconds, 30 seconds to 1 minute. Tapos pag maglalapag ka, yun ang ilalapag mo para yun ang pupuntahan. Kasi mahirap kapag ka nakakuha ka ng bisita na ang gagawin niya nagmamadali, iiwanan ka agad, hindi na panunuorin kasi ang haba ng mga video mo. Yun. Kung may 1 minute, tatapusin, tapos doon maglalapag. Ayun. Si Jubel Mapula, naglapag din ng bahay. Tapos Aisha Passion, sabi niya, dikit please. Ayan. Okay, so ganun-ganon. Tapos ako, ang ginagawa ko, isa pa, itong StreamYard pala, libre lang. Sa isang buwan, 20 hours ang kailangan mo magamit ng live stream. Minsan may live stream akong 5 hours, 6 hours. Meaning, wala pa akong 5 araw na magla-live stream. Kaya, hindi siya advisable na lagi mong gagamitin yung StreamYard. Pwede ka namang mag-LS using your webcam direct na. Okay. Mas makain pa siya ng internet. Kaya medyo ayoko na siya. Tinesting ko lang ngayon. Okay. Anong oras ba ako nag-start mag-LS kanina? So at least ayan, okay. Kanina pa pala ako, 6 o'clock kaya yun. 6:27, 6:30. 6 o'clock. 10. O at least makaka 5 hours ako ngayon. Tapos pwede ko namang gawin ng silent. Pero bahala na kung Kaya magpi-playlist ako. Pwede namang ganun. Ayun. So, mahalaga guys, gawa kayo ng ikalawang bahay. Tapos, syempre, matuto kayong maglista. Kasi, makakalimutan tayo. Hindi naman tayo bumabata. Na, baka makalimutan natin yung ating yung ating mga ginagawang Gmail. Mahalaga yun na wag nating makalimutan kasi doon tayo magki-claim paano tayo manonotify. Hindi mo alam buksan, nakalimutan mo yung password. Mahalaga yun. Paano pag magmo-monetize na tayo, yan. Diba? So, sabi ni Aisha Passion, Buhay OFW Vlog, nice way to subscribe cooking methodology. Yan, magkasundo kayo ni Aisha Passion, Buhay OFW Vlog kasi yung mga content niyo, mga cooking. So, naglapag siya ng bahay. 2 beses si Aisha Passion. So, okay lang naman, hindi naman Ayan. So, ganun guys, kung mayroon pa kayong mga tanong, sisikapin kong sagutin yan. Bigyan ng kasagutan ang inyong mga katanungan. Kaya,
Kaya huwag kayong mahiyang magtanong. Mga tips sa mga bagong YouTubers. So, inuulit ko, hindi tayo ganun kasikat para tayo mag-click kaagad sa mga videos na i-upload natin. Alam nyo naman, pahirapan. Kagaya ko ako, hindi pa ako magaling sa mga editing. Talagang ang aking mga video na ina-upload, very raw, natural, kung ano yung nakita ko. Ganun. Lalo na ngayon, wala pang masyadong content na Kaya kung ano yung mai-upload para madagdag lang sa aking mga ipi-playlist. So, yun ang ginagawa ko. Kaya dapat nag-LS talaga tayo kasi sa live stream natin makukuha yung mga viewers and tips. Okay? Yan.
Okay. Shout out, hello Chicano host. Chicanos TV pala. Chicanos TV, meron ka ng jacket. Shout out sa'yo Chicanos TV. Magtamsa ka kay Husta. Tapos, maglapag ka na at mangisda. Merong mga ano dyan, mga link. So, dikitan mo yan, Chicanos TV. Pagkatapos, iwanan mo ng bakas. Tsak susukli ang kanyan. Kasi, mga baguhan yan. So, magaling magdikit ang mga bago. Yan. So, si Jovel Mapula nandyan. So, si Jovel Mapula, dikitan mo yan, okay? So, Chicanos TV, kung nandiyan ka pa, yan, may jacket ka na. Shout out sa'yo. Shout out. Ayan, wala na si Chicanos TV. Hindi siya naglapag ng kanyang bahay. Nawala siya, nawala. Hello, hello. Shout out sa iyo, Chicanos TV. Chicanos TV, meron ka ng jacket. Ay, okay. Hindi ka na nakapaglapag. May mga didikit pa naman. Okay. Okay, ito ha.
Sige. Tapos baka meron dyan ano, hindi ko pa kadikitan ha.